Hello. Hisoka. Ayan, bago mong account ito, Hisoka. Or mag-1K na ang Hisoka mo. Ayan, thank you for joining. Bigyan kita ng jacket para malapag mo ang Hisoka. Mega love shoutout. Magbibigay ako kapatid ng jacket kay Help Me Reach 1K. Tsaka kay Jepoy Hunters. Hello, Jepoy. Mega love shoutout. Hello. Help Me Reach 1K. May jacket ka na? At Jepoy Hunters, may jacket ka na rin po. Go. Maglablaban tayo. At si host Aya, start pa lang. Go Rebels tayo. Hello, Odeng. Odeng TV. Shout out, Odeng. Hi, CZim25. Mega love shout out to you. Hello. May jacket ka na rin, kapatid. Maaga tayo mag-LS ngayon. Tingnan natin ang may jacket na po kayo. Okay na? Ayan tayo. Ayan, mag-share lang si host. Kasi simula lang natin. Unahin nyo na, guys. Kung bago kayo, at hindi nyo pa nakalembang all si host, ikalembang all nyo na si host. At syempre, nagbababa na si Nightboot dyan. Gora Bells na tayo. Andyan si Gemma Disenan. Dan tamsak. Uy, sa isem salamat sa patamsak. Salamat din kay Gemma Disenan sa kanyang maagang pagtamsak kay host. Saan po kayo? Bicolanang maestra sa Bicol. Ayan, Jepoy Hunters. Sa Catanduanes ako. Pero, ngayon po, wala ako sa Catanduanes. Kauuwi ko lang doon. Last September ako bumalik dito sa Maynila. Ayan. Jepoy, saing ka man sa Bicol, Jepoy. Taga Bicol ka man pala. Saing ka sa Bicol. Hilak man ka nga mga Bicol nun ngayon, affected ng bagyo. Hopefully, and we're praying na they're okay. Ayan, bola na in Qatar. Tamsakdan. Mega love shout out. Thank you. Ayan, hindi tayo hindi tayo kagabi nag-LS, kaya ngayon ako mag-LS. Tapos, pag matuloy ang meeting namin, mamayang 5 o'clock, mag-stop ako. And then, mag-live na lang uli ako gabi. Ayan. So, mega love shout out. Nandyan si Buhulana in Qatar. Salamat sa patamsak. Nandyan si Jepoy Hunter sa Inkaman sa Bicol. Andyan si Kate Barasi. Salamat sa patamsak. Bigyan kita, Kate Barasi, ng jacket. Ayan, sana nakalembang all mo si host. Hello. Ay, wow! Nandyan si Pinay in Indonesia. Hello po, host. First time ko pong mangisda dito sa live mo po, afternoon. Dami po nalaga sa akin. Paano ba maiiwasan yung host? Pinay in Indonesia, talagang naglalagas ganon si Lolo Pinay. Ngayon po, Pinay in Indonesia, halimbawa may naisda ka, 30, lalagasin ang 15. Ganon na po si Lolo talaga ngayon. Prieto Diaz, Sorsogan ng mother ko. Hindi ako marunong magsalita ng Bicol. Dito na po ako lumaki sa Chaong. Ay, ang Chaong, Jepoy, dinadaanan namin pag bumabiyahe ng pabicol. Ayan, guys. Sige, Jepoy. Ganon, Pinay, ha? Ganon si Lolo ngayon maglagas, Pinay. Halimbawa ako,
nakaisda ako 50. Alam mo, ibabawasin ni Lolo, maaaring 25. Ititira sa akin 25. Or minsan sobra pa. Yes! Yes! So, ganun talaga, nalalaga, sayang naman ang effort. Ngayon po kasi Pinay ay mag-iisang buwan na, halos isang buwan na ganun si Lolo. Ngayon Pinay in Indonesia, pagka wala kang tiyaga, walang mangyayari sa iyong channel. Andyan si His Gretchen. His Grace, may galab shout out to you. Good day sa iyo, His Grace. Kumusta ka po? May jacket ka na. Guys, sa mga bagong pasok, dati hindi ganon. Pinay in Indonesia. Naglalagas din si Lolo. Pero yung mga gawain na mali, talagang automatic lagas. Ano yung mga maling gawain? Ito yung tulad ng, halimbawa, na-over ka ng dropping ng link or na-over ka ng maraming dikit kasi in one day, meron lang tayong 75 na pwedeng idikit. Okay? Bukas uli yung another 75. So, everyday 75 lang, ganon. Tapos, syempre, para maiwasan talaga ang malagas, tayo ay papasok sa isang bahay, manood tayo ng video nila na 1 minuto, mag-iwan tayo ng tamang bakas. Tamang bakas, pag sinabing tamang bakas, tama, ayon doon sa pinanood natin ang ating komento. And then, tsaka tayo mag-click ng subscribe and bell all. Pag nagmamadali tayo ng dikit, mabilis din yan mawala. Ayan. Host, yes, taga Bicol man. Sa incoming sa Bicol is Gretchen. Yes, pwede kang maglapag, His Gretchen. Oo. Hindi po ba dahil sa maling pagdikit? Oo, kasama yung sa maling pagdikit. Kasama na yung kaya nga, ngayon sana tayo ay pinapractice talaga natin. Kahit anumang mangyari, nagpa-practice tayo ng tamang dikit. Kasi nga, lalo na, si Lolo talaga ay naghigpit. Hindi natin alam kung till when ang kanyang ganitong gawain na talagang kinukuha niya, minsan 50-50, minsan 40-60. So guys, ayusin natin ang pagdidikit. Ay, sa Albay, nagrabe His Gretchen ang tabako ngunyan. Nagrabe ngunyan ang tabako. Oo, kawawa naman. Kasi binagyo nga eh. But anyway, hindi lang tabako. 30 nakuha ko po banana noon, then 5 lang natira sa akin. Ayan, Pinay in Indonesia. Gawin mo lang, 30, subukan mo ngayon uli. 30 ang makikita natin yan. So, basta gawin natin ang tamang proseso, huwag tayong susuko, Pinay in Indonesia. Kasi kahit po saan, lalo na po pag nakapasok po kayo sa paangat program, may didikit sa inyo na halimbawa 40, kinabukasan lahat yon. Kasi ang ginagawa ng paangat program, mabilis nilang pinupuntahan yung mga bahay natin. Tapos hindi na sila manunood. Mabilis na didikit. Kaya proven ko, even nung hindi palagasan, talagang paggising mo lahat lagas yun. Ay, wala kangon yan sa Albay. Ayan, nasa inkangon yan. Nasa inkangon yan, OFW. Uy, Mami Joy, may galab sa shout out. Oy, Lar Vlog, maaga tayo ngayon, Manay Tusok. Ayan, ang katotohanan, wala rin kaming online class today. Kasi nga, may bagyo, nag-uulan. So, kasama doon, syempre, yung mandato na kapag ka may signal na ganun, talagang, classes suspended. That's why. Kaya po nagkaganon. Ayan, anyway, mamaya siguro may meeting po ako. Ihinto ako kung anong mangyayari mamaya ng mga alas 5, tapos babalik na lang ako, di ko alam kung alas 9. Ayan. So maglablaban tayo, Nandyan si Zain, Evie, Tamsakdan, mega love shoutout. Mahina ang signal, host. Maray na aga. Gamit, Uy, Lar Vlog, marami ang nabagyo ha sa Bicol. Kawawa naman sila, uy. Oo. Prayer tayo, mag-pray. Praying tayo na okay sila lahat. Ayan. Iba pa po ba?
Ang paangat program to, kala ko pare-pareho lang, pero nakakalungkot lang malagasan. Okay, ganito naman, Pinay in Indonesia, ang paangat program. Ang paangat program, wala kayong jacket. Di kayo pwedeng mag-drop ng link, no? Di kayong pwedeng mag-drop ng link. Magda-drop ng link, jajakitan kayo ng isang paangat kapag time nyo na at tinawag na kayo. Mag-iintay kayo kung ang dami yung tao, mag-iintay ka kasi kung ano yung may jacket, yun lang didikitan nyo. Or kung anong binababa ni host, yun lang ang pwedeng dikitan. Ngayon, na-try ko yan 3 beses sa iba't ibang live streaming. Nung ako ay nagpapalaki pa lang ng bahay, no? So, proven and tested, even nung wala pang lagasan, paggising ko lahat lagas. Why? Kasi nga, ang nangyayari, instant banana ang nakukuha natin. Sa isang lapagan, within 5 minutes, susugurin tayo. So katakataka yun, magtataka si Lolo. Doon nangyayari yung sinasabi niyang no to sub, mabilis nangyayari yung pagdidikitan. Pagkakaroon mo ng subscriber in a minute. O, 'di ba? Samantalang mamaya, wala nang didikit sa'yo. So bakit ganun ang nangyari? Kaya, much better na ito, yung nagda-drop kayo ng link, naglalapag kayo, tapos magdidikit kayo, no? Lapag, and then dikit, manunood, nagko-contribute tayo ng maayos na banana, maayos na dikit, at the same time, maayos na watch hour. Nakakapagbigay tayo both. Kaya mas okay yon kaysa paangat program na sinusugod tayo. Ayan, enjoy Pinay in Indonesia. Huwag mawala ng pag-asa. Uy, Nalin! Mega love shout out to you. Yes, yes, yes. Oo, yes. Proven and tested ko yung Pinay. Even nung ako ay nagpapalaki ng bahay. Andyan si Sensei Ellen. Mega love shout out. Oy, shout out. Nalin, may bagyo no, sa Bicol. Pray tayo na okay yung ating mga kapamilya sa Bicol, na grabe ang tabako albay. Tapos sa amin din, sa Catanduanes, malakas ang dagat. May mga nakita na ako na picture, tapos totally nawala na sila doon ng signal. Ayan, shout out Nalin, shout out kay Sensei Ellen. Mega love shout out sa inyo. Thank you so much sa pagbisita nyo kay host. Thank you, shout out sa inyo. Love tayo, paangat tayo magtulungan, maglapagan, ilapag, tapos mangisda, manood ng 1 minuto, bago po kayo didikit. At wag kalilimutan guys, na tayo ay nagkakalembang all. Ugaliin na natin guys, na nagkakalembang all tayo. Wala naman pong bayad dyan guys. Walang bayad. At ang banana po, wala ring bayad. Basta wag tayong masosobraan sa pagbibigay dahil in a day, 75 lang. Ayan, nandyan si Inkantong Bugoy. Mega love shoutout Inkantong Bugoy. Salamat sa patanggap sa kay host. Thank you. Shoutout sa iyo, host. It's me, Malditang Bisaya. Yes, Malditang Bisaya. Oy, Malditang Bisaya, kumusta ka? Ayan, okay naman yan, guys, na meron tayong mga second account, third account, fourth account. Kasi si host, 4 po ang account. My first account is ito pong Bicolanang Maestra. My second account is hinintay na lang ang monetization kasi watch hour na lang ang ginigin ko. My third account is 700 plus. My fourth account is going 500. At guys, yung account ko na yon, lahat po yon may updated video. Weekly po yun nag-a-update. Kaya po pwede siyang maglapag, magdikit, magsukli. Ganun guys ang gawin natin. Huwag nating gagamitin na magdidikit, magsusukli ang ninja. What is ninja? Walang video, walang subscriber, kundi kayo lang po ang sinubscribe. Hindi po sa inyo malalagas yun kasi ginagamit nyong manood ng inyong videos. Pero sa kanila, hindi po yun. Ayan. Okay. Host, pwede maglapag ng premiere. Nalin iyo. Pwede Nalin. Wow, ang daming account na legit, sana all. Yes, Nalin. Nagawa ko siya within 3 months. Alam nyo guys, yung aking that time braso na freeze. Ang ginawa ko talaga nung nagpapalaki ako ng channel, guys,
mga bandang July. Kasi na-monetize ang channel ko, guys, within 2.5 months. Okay? Lahat po yun, nangingisda ako ng nangingisda. Nagdidikit ako ng nagdidikit. Ganun po ang ginawa ko, guys. Nung bago-bago ako, wala akong ibang ginawa kasi na-excite man ako dahil ang tagal na nung channel ko, ang tagal lumaki ng bahay. Until na-discover ko na merong ganito na pwede mong dikitan ang link kasi nag-a-announce ka sa Facebook, walang nagre-response, only 28 out of almost 5,000 friends list sa Facebook. Sabi ko, andun yung estudyante ko, andun ko teacher ko, wala pong magdidikit sa'yo. Kaya nung na-discover ko yung may nagda-drop ng link, hala, hinahabol ko sila, dinidikitan ko talaga sila ng dinidikitan. Binabakasan ko at guys, everyday ang sipag ko, may listahan ako everyday. Ilan yung nadadagdag ko, ilan yung nadadagdag. Gora lang ako ng gora, guys. Ganun po ang aking ginawa. Kaya ko napalaki ang channel ko. Ayan. Yes, pareho tayo. Na-freeze ang braso, Jill. Nalin, alam mo ba, muntik na akong magpa-doktor. Sabi ko, hala, ang tagal. Hindi ko na magalaw, as in, inutil yung braso ko. Hala, alam mo, kung ano-ano na, nagtapal ako ng tuba-tuba, nagtapal ako ng kung ano-ano. Alam mo na wala siya? Mefenamic amoxicillin. My God, matagal din yun, sis. More than 2 weeks. Although, months na, more than months, ang nararamdaman ko na masakit ang braso ko. Pero yung totally freeze na hindi ko na siya magalaw, sobrang sakit ko. Ganyan ang resulta. Kaya, Indonesiang Pinay, sa totoo, yung Pinay Indonesia, yung malagasan, okay lang yan, bahagi yan. Alam nyo, sa YouTube, marami kayong mararanasan. Kagaya niyan, physical ko ng katawan. Totaling na-freeze, hindi ko na magalaw, na maga. Umiyak ako ng sandamakmak kasi pinapa-straight ko siya sa asawa ko. Saka gusto ko siyang maayos, tiniis ko, ang sakit talagang tulo ang luha ko. Grabe, Sister Nalin, buti bumalik pagkatapos kung totoo yun, naalala ko. Kaya Pinay in Indonesia, kung nandiyan ka man, yung lagas ngayon, okay lang yan. Ang iba, alam mo, na-demonetize. Ang iba, totally nalagas ang 1,000 plus watch hour. Kaya guys, ingat-ingat tayo, be careful, alamin natin yung mga tamang proseso, alamin natin yung YouTube policy, okay? Ganun lang guys. Tapos, masipag tayo at magtiyaga. Lahat naman ng bagay guys, kapag walang tiyaga, walang nilaga, di ba? Lahat laging dapat kaakibat ang sipag at tiyaga. Ayan. Hoping ako na kayo ay makakapagparami, magdikitan po ng maayos. Gora bells tayo dyan. Ayan. Okay, love, magbigayan po. Magbigayan tayo at gawin po ang tamang pagpoproseso. Ayan. Tama po ho, sabi ni HS. Oo, guys. Iiyakan nyo ang channel nyo. Nakakapanghina yung lagas. Ngayon, ini-enjoy ko na lang. Okay na lang si lagas. Kasi alam mo ba, Pinay in Indonesia, nung mga unang linggo ng lagas, wow, bigla 100. Yung iba 300, yung iba 1,000, depende sa laki ng channel. Okay? Naghihintay kami, sabi namin, hala, hanggang kailan kaya itong lagas? Everyday lagas. Oo, pero alam mo, until na-monetize ako, panahon pa rin ang lagasan. Hindi ako tumigil mag-LS. Hindi ako tumigil mangisda. Naghahatakan. Pero good thing, dahil lagi ako may lista, nakamonitor ako. Even may lagas si Lolo that time, may tinitira siya. 3, 5. Sabi ko, okay na to. In a day, 3, 5. Okay lang, kaysa wala kang ginawa, malagasan ka pa rin. Tinuloy-tuloy ko. Tapos sa ngayon, nakita ko, ano na lang, 50-50, minsan 40-60 ang lagas. Ganyan rin ako noon, host, nauna ako dumikit sa 10. 3 lang nababalik. Wala akong pakialam noon sa ISEM. Talagang minsan dinadalawa ko ang comment. Kunyari, napakaganda naman diyang kapatid.
Napakaganda naman kapatid dyan. Sana po makarating din ako dyan. Tapos papangalawahan ko, magandang buhay. Ituloy lang natin ang pangarap. Yung ganong quotation, inuulit ko lang siya. Ganun. Oy, Vida, Vida. Mega love shout out to you, Vida. Hello, hello. Huwag magulo. Ayan. Nasuklian ko na nagdikit sa akin. May notif po yan. Salamat, sabi ni Pinay. Ayan, Pinay, ang dami kong kwenento para sa'yo. Sana naririnig mo ko, no? Parang ganun talaga yung ganun talaga. Maraming pagsubok, Pinay. So, ano tayo? Walang susuko. Go on lang tayo. Gawin natin ano ba lang. Doon lang tayo sa parating ano ba yung tama? Ano ba yung tamang proseso? Gawin lang natin. Anyway, guys, tingnan nyo, may nabasa ko, may nandadaya. Guys, wala kayong makukuha pag nandadaya kayo. Dinadaya nyo sino? Sarili nyo. Kasi, babalik sa inyo yan. Tandaan nyo kung anong ginagawa nyo sa sarili nyo at kung ano yung nasa puso nyo. Ha? Guys, babalik sa inyo. Pero, kung sincero kayo sa ginagawa nyo, asahan nyo guys. Walang kahirap-hirap. Lalaki ang channel nyo at pakikinabangan nyo yan. And then, sumunod kayo sa mga host. Yung sinasabi, lalo na yung host na nagpapakapaos para ituro sa inyo. Yung host na walang ginagawa kundi yung magturo, hindi lang kayo i-shout out. 'Di ba? Hindi lang yan, sige, o kaya tinititigan lang kayo. Makinig kayo sa mga host na nag-i-spend ng kanilang boses para ituro sa inyong mga baguhan ang tamang dikitan, ang tamang proseso, at higit sa lahat kung ano yung pinasok nyo sa YouTube na kailangan ang talagang pagtsatsaga at pagsisipat. Ayan, lahat po tayo gustong mag-grow correct, maging honest. Talaga guys, alam nyo ang hinahanap pati dito sa YouTube, tunay na kaibigan. Tunay na kaibigan guys. Kahit hindi tayo magkakilala, dito nyo makukuha ang tunay nyong kaibigan. Bakit nyo sila masasabing tunay na kaibigan? Minsan tunay pa sila sa totoong kakilala nyo. Bakit? Guys, yung totoong kakilala nyo, tingnan nyo sa Facebook. Hindi kayo isubscribe niyan. Kasi akala nila yayaman kayo sa YouTube. Pag nag-subscribe sila, uy, andyan si Chef Bukal. Bumalik si Chef Bukal. Uy, Chef Bukal, kumusta? Nagbabalik ka, monetize na si host, andyan ka na. Tapos guys, tingnan nyo. Dito sa YouTube, dito ka makakakuha ng tunay na kaibigan. Bakit? Andyan susuportahan ka. Sinalin mga kagrupo namin yan. Kagrupo namin yan. Sino yung tutulong sa'yo para makamit mo ang watch hour? Kaya nga, di ba, may nangyayaring watch to watch. May nangyayaring, dikitan mo ko. Pero doon po sa labas, hindi ka po nila maiintindihan. Ang alam lamang po nila, yayamang ka kasi, kaya hindi ka didikitan. Very true, di ba, His Grace? Very true, kahit manawagan ka dyan. Kaya guys, dito ang tunay na kaibigan. Kaya magpakatotoo kayo, maghanap kayo ng tunay na kaibigan. Kasi, even monetize na kayo guys. Ako guys, even monetize na. Anong ginagawa ko? Nakikipag-watch to watch ako sa ibang mga nasa ibang bansa. Why guys nasa ibang bansa? Para panoorin nila ang aking ads. Bakit pipiliin ko yung nasa ibang bansa? Kasi guys, kapag Philippine to Philippine ang manood ng ads mo, sense lang yon. So it's okay rin naman yon kasi sense pa rin. Pero bakit mo patatagalin at pipiliin? Samantalang yung taga-ibang bansa na gustong ma-monetize, hinahanap ka rin na Pilipinas para sa watch hour niya. Why? Yung watch hour, wala naman yung bilang eh. Basta watch hour. Ayan, Noah boy, may jacket ka na, bigyan kita ng jacket. Kaya ganun guys. Hindi po tayo natatapos sa pakikipagkaibigan. Even monetize na guys, huwag kayong magmalaki. Even monetize na, hindi nyo sabing magaling na kayo. Huwag pong ganon. Ang gagawin nyo po, pag monetize na kayo is, tumulong kayo sa mga baguhan na ituro po ang tamang pag-grow ng channel. Okay? At tuloy-tuloy. Yes. Ayan si Bogaloids. Bogaloids, may jacket ka na po, may jacket ka na.
tayo po ay maglalapag ng buong bahay, mangingisda, didikit. Pag pumasok po tayo sa isang bahay, kinakailangan guys, manood ng 1 minuto sa mga video. Isa sa video na nandyan, okay? Bago po tayo aalis, tsaka pa lang natin i-click ang subscribe. And don't forget bell all. Huwag lang bell, kundi bell all. Kasi po, ang bell all po ay makakapag-notify po yan na kayo ay dumikit doon sa isang tao kasi naka-bell all. Kaya dapat guys, please, bell all lagi tayo. Okay guys? So, yan. Ay, thank you ha, Sim. Thank you. Oo. Thank you. Natutuwa daw siya sa LS. Oo. Pasensya na kayo, isang guro po, kaya talagang kahit minsan masakit talaga ang lalamunan ko. Inuulit-ulit kong ituro sa inyo. At syempre po, kung ano yung pinagdaanan ko sa pagpapalaki ng channel. Guys, madali ang magpalaki ng channel. Ano po dapat ang taglayin? Number 1 po, sincere kayo sa gagawin nyo. Pinasok nyo po ang YouTube, sincere kayo. Pangalawa, taglay nyo ang sipag at tiyaga. Pangatlo po, honest kayo at walang hanggang pakikipagkaibigan po dapat. Ayan si Kwentot Pagnanasa. Uy, naku naman. May jacket ka na Kwentot Pagnanasa. Si A-Star Music, nandyan si salamat sa inyo. Ayan, may jacket na po kayong lahat. Kayo po ay makinig kay host, Kwentong Pagnanasa, kasali ka na. Guys, bago tayo magkalimutan, pa-check naman ang tamsak nyo kay host. Baka kumalas, baka natanggal, or baka nakalimutan nyo. Pakitamsakan nyo naman si host, please. Pakitamsakan. And guys, hindi kayo lugi sa LS ni host. Maraming binababang bahay dyan. Si Nightbot, guys. Si Nightbot, legit ang binababang bahay dyan. Kaya ko pong i-shout out kapag hindi po kayo nasuklian within 24 hours. Kaya po dikitan nyo lang, magbakas kayo sa ibababa guys ni Nightbot. Thank you so much ha. Okay, maglablaban tayo, magdikita ng tama. Tingnan nyo po, ayan po may binababa. Connect to our member. Ninya Tito Ririt, Michelle Kikuchi, andyan po. Binababa, ayan po. Dikitan nyo yan guys, dikitan na. Thank you so much. Ayan. Mega love shout out ha. Ano naman ginagawa mo, JM? Diyos ko. Huwag ka na dito kasi si Mami nagtatrabaho. Nagtatrabaho si Mami, naintindihan mo? Para may pera. Uy, naintindihan mo? O gusto mo doon ka sa Bicol? Makikinig kayo sa Mami. Okay. Shout out kay Oding TV. Shout out kay E-Star Music Boys. Kay Boga Lloyd, shout out. Ayan. Mega love shout out sa inyo. Be humble talaga dapat. Correct. Sa same kasi, meron kasi dyan Meron kasi dyan parang monetize na. Pag monetize kala nila, nandun na sila sa langit. Guys, hindi. Pag monetize na kayo, mas more na magsipag kayo. Mas more. Oy, sa lahat po ng dumikit kay host, sa lahat ng dumikit guys, para po mabalikan ko kayo guys, mag-comment po kayo dun sa latest upload kong video. Doon po ako guys magsusukli guys ha. Doon po ako magsusukli sa latest video. Pero guys, hindi po agad-agad. Alam ko po kahit 1 milyon pa ang comment dyan guys, kaya kong suklian. Bakit? Baka hindi nyo po alam, nahihilo po kayo maghanap sa nag-comment sa video ninyo. I-click nyo po yung 3 bar doon, nakalagay po doon, newest comment. Lahat po ng newest comment, lilitaw doon. Paano nyo malalaman na hindi nyo pa nasuklian? Guys, pagkatapos nyo magsukli, lagyan nyo po ng heart, tsaka like. Ibig sabihin, done ka na magsukli.
Pero pag wala pa, pag nakita mo, uy, hindi ko pa to nabalikan, 2 days ago na pala, dikitan mo na, gawin mo yung tamang proseso. Manunood ka ng 1 minuto bago ka magdikit at magkalembang all. Ganun po guys ha, ang tamang dikit at tamang pagbabakas panunood. Nakikita sa analytic po, kapag less than a minute nanonood sa atin, yes. Kaya nga dapat guys, 1 minute. Dati noon, kaya nga ngayon siguro talagang si Lolo, pinaglalagas niya. Dahil noon, ang mga turo talaga ng host, mag-upload ka ng video mo na segundo, Diyos ko, segundo lang daw. Intro, nauuso pa yung intro. Hindi naman tama yung guys. Kasi guys, pag sinabing intro, ang bilis-bilis nun. Didikit lang sa'yo tapos alana. Ayan. Shout out kay Saya Zim 25. Connect tayo guys sa binababa ni Nightbot. Tapos guys, magbakas tayo. I-shout out nyo guys ha. I-shout out nyo. Ayan. Kapit na kapit host. Tamsak sabi ni Saisem 25. Ayan. Thank you ha. Thank you. Ayan. Salamat. Dahil kapit na kapit pala. Ano ba yan? Mag-iingay ba kayo? Sasabay kayo sa aking Ha? Ang ingay nyo. Alam nyong nag-live ako, sumasabay din kayong mag-ingay. Huwag kayong magpasaway ha. Nagtatrabaho si mami ha. Huwag kayong magpasaway. Okay, mega love shout out mga kapatid. Sige, go tayo guys. Hindi pa pala ako nakaka-share. Ayan. Dikit-dikit tayo ng maayos. Mag-share lang si host ha, mag-share. Hindi pa ako nakashare. Ayan. Mag-share lang po guys si host. Ayan, para marami tayong maging kaibigan. Guys, dikitan nyo yung binababa ni Nightbot. Magbakas lang kayo guys, magbakas. Uy, meron tayong jajakitan. Wait lang, nag-share lang ako, jakitan kita. Saglit. Ayan, saglit. Shout out kay Mixi, mega love shout out sa'yo. Yes, jajakitan kita kapatid na Mixi. Baka hindi mo pa kadikit si host, ikalembang all mo si host. Tapos syempre, para kung ikaw ay nakadikit na kay host at gusto mong balik suklian kita, ikaw ay magbakas dun sa aking latest video, ha? Okay, may jacket ka na po, Mixi, may jacket ka na. Ma'am, good morning. Ay, hello. Nandyan si Ate Bisali. Good afternoon na tayo, Ate Bisali. Maulan na hapon sa ating lahat. Klase suspended kami ngayon. Kaya si host ay maagang nag-livestream kasi kahapon hindi ako nag-livestream. Ayan, salamat Mixi. Kung ikaw ay gusto mong masuklian ni host, magbakas ka, manood ka dun sa aking video, latest video, kahit patalastas lang habang ikaw ay nagbabakas. Ayan, gora, kasi dun po ako titingin ng mga kailangan kong
suklian. Mega love shout out. Hello, hello. Nagsishare ako guys, dikit-dikit lang kayo dyan. Dikit, lapag. Okay po? Tapos shout out. And then, yung ating mga dinidikita na ano ni Nightbot, binababa, i-shout out nyo lang guys. Sure ang balik sa inyo niyan guys. I-shout out nyo lang, okay? Ayan. Salamat. Oh, yan, si Mixie, mega love shout out to you. Si Saisem25, si His Grace Kitchen. Mega love shout out sa inyo mga kapatid. Oy, tao po, Mr. Bundok, may harang si Mr. Bundok nandyan. Guys, nandyan si Mr. Bundok. Ayan po ang naka-flex sa aking video. Kasi habang ako'y nagla-livestream, nakasalang ang ilang browser, 5 actually, tapos ito pa sa aking livestream. Ayan. Thank you. Tamsak Danman, salamat sa pagtamsak, Mr. Bundok. Ayan, share na lang tayo ng livestream ni host kasi kakasimula ko lang halos. Sa mga may community dyan, pa-share na lang ng LS ni host. Okay, para marami tayong makapasok rito at maglablaban. Ayan, His Grace, alam mo ba His Grace, si Mr. Bundok ay tinutulungan natin na makagain ng watch hour. Kasi si Mr. Bundok ay may sakit po yan. Bisitahin niyo po ang kanyang videos. Oy, Bugoy Vlog, mega love shoutout sa'yo. Bigyan kita ng jacket. Ayan na, meron na. Thank you sa'yo. Bugoy. Hello. Maraming salamat po, ma'am. Sige, tsatsagain natin yan. Kasi si Mr. Bundok, ang bagal ng pasok. Ay, shoutout pala Mr. Bundok kung sa kitang kausapin. Makinig ka po, Mr. Bundok. Mr. Bundok, pakiayos yung pang-apat mong playlist. Kasi pagka naandun ako sa playlist na yun, hindi po gumagalaw. Kasi po mga nakapending yung uploaded doon. Na-observe ko po, Mr. Bundok, yung aking isang channel na naghahabol din ng watch hour, mabagal din ang bigay. Inayos ko. Paano ko inayos? Naglagay ako ng unang playlist, ikalawang playlist, ikatlong playlist. Ang ginawa ko, lahat ng mga video content ko, sinama-sama ko. Tapos binilang ko, sabi ko, ilang minuto kaya ito? Sabi ko, wala pang 5 hours. Pinasukan ko siya ng halimbawa 3 hours na LS. So, nandun siya. Yung ikalawang playlist ko, LS. Sabi ko, ilang oras na to? Mga wala pang 10. Kulang. Papasukan ko siya ng video content ko, ng content. Yung ikatlong playlist ko, sabi ko, alin ang mahihinang kaunti ang views. Doon ko siya pinasok. Ganun po, para pagka nag-play, lalo na kung mga iba-ibang tab, tinan nyo, Mr. Bundok, halimbawa po, nagpi-play ako dito sa isang tab. Tapos, sasalangan ko another isa. Ang nangyayari po, nagsasabay-sabay. Kaya nadidetect ni Lolo na mabagal. Bawal po kasi ipiprease niya yung makikita niyang sabay-sabay. Sabay-sabay kasi imposible yun. Kaya ang gagawin, i-alternate. Parang tipong nag-play ako sa isang playlist mo, first playlist, chinus ko, yung second playlist, iba yung arrangement, yung third playlist, iba rin yung arrangement. Pwede mo rin gawin, Mr. Bundok, yung sort according sa date. Newest to oldest, yung isang playlist. Yung isang playlist naman, oldest to newest. Yung isang playlist naman, most popular, may ganon. Para po, pag-play, halimbawa yung isang play mo, nag-e-exercise ka, mag-o-open ako ng another tab. Mamaya, nag-e-exercise naman yun. Dapat iba naman yung naliligo ka naman doon. Tapos yung isa naman, iba naman. Hoy, si Janet Martin, bigyan natin ng jacket. Janet, hello sa'yo, Janet Martin. May jacket ka na? Kumusta ka, Janet?
maulang hapon dito sa Pilipinas. Hello, hello. Host, kahit po ba naka-incognito, madetect pa rin ni Lolo na sabay-sabay. Oo, Bugoy. Kaya mas maganda, Bugoy. Ang pag-play ko kay Mr. Bundok, kasi si Mr. Bundok, tinutulungan ko siya, nakakalimang tab ako. Halimbawa, dito sa aking dalawang laptop, naka-open ang Mozilla, tsaka Google, sa isang laptop ko naman, ikalawang laptop ko, may Mozilla, may Google, may Edge. Ang gagawin ko dyan, i-open ko, kanya yung tatlong tab na yon. Minsan may ka-play pa ako, kanya yung browser na yon. Minsan, magdadagdag pa ako ng tab. Kasi marami akong, dapat po magkakaibang browser. Yes, Saishem. Magkakaibang browser. At kung gagamit ka sa isang browser, tapos yung tab mo, gusto mong 5 tab kung mabilis. Kasi ako ginagawa ko yun, 5 tab. Kaya kaya kong mag-watch ng 30 tao sa isang araw. Kaya ko, 30. No? Kaya meron akong ka-watch to watch. Iba yung 10, 10 watch hour, 10 sa kanila. Yung iba naman yung sasalang ko, 5 watch hour. Ganun po. Magdamag yun. Tapos, minsan habang nag-LS ako, ayun po. Oh. Gumagana yung mga laptop ko doon. Ayun. Pakita ko lang. Ayun, 1, 2, magkatabi doon. Tapos nandun pa sa taas, 3. Tapos meron pa dito sa may ilalim. Naku, ewag ko ba? Ganun po, ganun, ano? Kasi meron tayong mga ka-watch to watch. May mga tinutulungan tayo sa watch hour. Katulad ng sabi ko, in exchange nga, mga nasa ibang bansa yun, inaano ko nila, winawatch ko sila, winawatch din nila yung akin. Oo. Kaya pala host, tingnan natin, konti lang nadadagdag sa watch hour ko, sabay-sabay akong play, 10 tab. Okay, Bugoy Vlog. Nandoon po sa YouTube policy na fini-freeze ni Lolo pag sabay-sabay. Yes, Saisem. Oo, Saisem. Mega love shout out sa'yo. Opo, maraming gadget kasi talaga, before pa ako mag-YouTube, marami na talaga dahil nag-online seller ako. Uy, TC Driver, shout out to you. Tamsak, salamat sa patamsak. Nag-online seller ako. Tapos nito nga, teacher ako, nag-online class. Pinaayos ko yung 2 kong desktop na hindi ko talaga nagamit. Ganun. Dati kasi ginagamit ko isang netbook lang. Tapos isang laptop. Ganun. Nung eto nga, sabi ko, ay, kailangan ko pala siya, lalo na nagla-livestream ako ngayon. Kailangan mong makipag-watch to watch. Even monetize na ako, guys. Tuloy-tuloy po yan. Bakit po? Kasi kailangan, alam mo yung technique. Paano ka kikita? Kumikita po ng views kahit monetize ka na. At the same time, yung sinusuklian mo, binabalikan mo, winawatch mo sila, nakaka-gain sila ng watch hour. Biruin mo guys, lumalaki yung watch hour nila dahil nakikipagpalitan. Pero provided, alam natin, yung mga tamang technique. Ako, nung una rin ako, sabi ko, hala, bakit ang hina ng pasok sa akin ng watch hour? Macbots, hello Macbots. Kaya pala, dapat iteknika nyo, wag nyong pare-pareho na yung iisang video, sabay ang andar, wag. Kaya guys, yung playlist nyo, i-disarrange nyo. Nakalagay naman doon sa sorting i-sort nyo. First playlist, newest to oldest. Kahit medyo pare-pareho ang laman. At least pag nag-play, hindi siya sabay-sabay. Uy, Macbots, kumusta ang Bicol ngayon? Macbots, ano ang Bicol? Nagrabe ang tabako. Kumusta kayo sa Quezon? Kumusta sa Quezon? Macbots. Alam nyo na guys yung mga technique ha. Yun yung mga i-avoid natin. Para hindi tayo nati-technical kay Lolo. Kasi ang nangyayari, nag-watch tayo. Sabi ko, tsaka to the fact given the fact, na si Lolo talaga ngayon ay mahina magbigay. Pero, Mr. Bundok, na-prove ko, bakit? Naglilista ko, yung Doña Victorina channel ko na yun, everyday nililista ko. Sabi ko, bakit? Ito ang bigay ni Lolo. Sabi ko, Mr. Bundok, 62. Sunod, nag-28. Sunod, 38. Hala, sabi ko, sunod, 16 lang.
Oy, inayos ko yung playlist ko, inayos ko. Oy, naging 67. Tapos, naging kahapon 45. Kasi pag nag-play din ako ng sarili ko, self-play ang tawag doon, pero dapat using Ninja or nakalag out. Tama po ba 1K viewer? Yes, Mr. Bundok. Mr. Bundok, that's right. Plus, kung mayroon ka ng advertisement, pag may advertisement ka na, ayan, tingnan natin yung sinasabi dito ni Macbots. Ayan. Kagabi di ako nakapunta sa LS mo na walang kami kuryente. Ngayon lang umaga nagkaroon. Oo, sa Bicol din, paralisado ang kuryente ngayon. Oo. Oh, wala nang ulan, mabuti naman, mabuti naman. Oo, ayan. Ganon, Mr. Bundok, paayos sa kasi tuloy-tuloy tayo sa inyong pagpe-play. Oo, ha? Oo, para hindi masyadong ramdam yung kakuriputan ni Lolo. Biruin mo, nabigyan ako isang araw, 16 lang. Yung pala, ganon yung ginagawa ko, inayos ko ang playlist. O, di ba? So, much better na ngayon, umakyat ng 60 plus. Okay na rin sa akin yun, okay na yun. Kasi alam nyo guys, sa aking sarili, alam ko sa self-play ko pa lang, sa 24 hours, ang tansya ko, nakaka 100 hours ako sa self-play ko. Sabi ko, bakit kakaunti pumapasok? Samantalang bukod doon, mayroon pa yung second channel ko, may nanonood pa doon ng 5 na nasa iba-ibang bansa. Sabi ko, ba't ang hina? Ayun, so isa rin sa mas nakakapagpahina yung arrangement ng iyong playlist. Tapos minsan, ang gagawin ko pa dyan, Mr. Bundok, hindi ako sa playlist pupunta. Videos. Play all. Yon, para iba-iba. Yung isa my first playlist, second playlist, third playlist. Tapos yung isa, video all. Tapos yung nakalag-in na Ninja ko. Yon, so another na naman playlist. Doon sa mga naka-sign out, ganon. Kasi dalawa po ang ating klase ng viewers. Subscriber and non-subscriber. Okay? Okay. Host, madami po akong dinikitan, madaming hindi dumikit. His Grace, hindi pa kasi kaagad magsusukli. Guys, ganito po. Pag nakalipas na ang 15 minutos guys, magpaalam kayo kay host. Sabihin nyo guys, saglit lang po, magnunukli lang po ako. Halimbawa si host nag-live stream, 4 na oras, 5 oras. Pwede kayong magpaalam ng mga 3 beses, 4 na beses, every 15 to 20 minutes na pag-stay nyo kasi manunukli po kayo. His Grace, ako hindi ko rin kasi ugali na magsusukli agad-agad. Maliban na lang kung nangingisda ako, nagamit ko yung second account ko, nilalapag ko yung first account. Pag may nagsabi dyan na pasukli, baba mo bahay mo, ako ang magsusukli nun. Hindi yung main, kasi wala ako dun eh. Ganon. Pwede yon. Bebe! Hello, Bebe! Bebe Villa Flores, kumusta? May jacket ka na? Oo. Ganon. 15 minutes, 20 minutes, magsabi kayo dyan. Tapos pagbalik nyo, shout out host, na ganun ka. Nagnukli na po ako sa lahat ng dumikit sa akin. With kalembang all. Ganon. Beb. Ay, hindi bebe. Beb lang. Sorry naman, Beb. Beb, mega love shout out sa iyo. May jacket ka na po, Beb. Ayan. Bago lang po ako dito. Ay, bago lang. Oo, ganun tayo, His Grace. Kasi kapag ka mega tayo, antay na ang bilis magsukli, lagas. So medyo yung may tinatawag tayong painitin, hindi ka agad-agad. Minsan kasi magsasalubong pa dyan, sub to sub ka agad. Ayan. So sabi ni Mr. Bundok, kung gusto nyo si Nightbot ang magbaba ng bahay, magpa-member na kayo para hindi tayo ma-show and hide. Tulong din guys, yung hindi tayo laging nagda-drop ng link. Kaya meron tayong Nightbot na tagababa ng link. Ayan. Tapos kung meron kayong Ninja, na yun ang tagababa, pwede yun. Pero wag niyong gagamiting taga-sukli. Malalagas agad. Ayan, Beb. Oy, mega love shoutout sa lahat ng bago. Guys, sa lahat ng bago, shoutout sa inyo. Ganito guys ha, ganito. Kung bago kayo sa Baler ni host,
makinig kayo sa yaw-yaw ni host at sa mga turo kasi malaking pakinabang po sa inyo dyan. Andyan si Movie Clip, jaketa natin. Malaking pakinabang. May jacket ka na, Movie Clip. Ang una nyong gagawin, pagpasok sa baler ni host, kung bagong-bago kayo, syempre, magtamsak kayo sa LS ni host. Kailangan nakatamsak kay host sa LS kasi way yan ng pagpapatao po. And pagti-thank you na itong LS ko, nakakakuha kayo ng subscriber and watch hour. And then second, dumikit kayo kay host, nagkalembang all. Gusto nyong mabalikan ko kayo, di ba? Pasukin nyo yung video ni host na latest upload, magbakas kayo kasi yun ang tinitingnan ni host para suklian kayo. Even ilang days po yan dyan, basta wala pa akong puso at tamsak, babalikan ko kayo kasi madali lang po magbalik. Titingnan lang po natin newest comment. At yung walang heart at walang check, pwede nyong mabalikan yan. Hoy, Rosel! Salamat, Rosel! Shout out to you. Salamat sa iyong pagtamsak. And then, pumasok na kayo sa LS ni host. Maglapag kayo ng buong bahay nyo. Then, may nakita kayong link dyan. May binababa si Nightbot. Dikitan nyo. Pasukin nyo ang bahay. Ang tamang pagdikit, naghanap kayo ng video, istayhan nyo ng 1 minuto. Pagkatapos ng 1 minuto, tsaka kayo magbakas para doon kayo babalikan. Magbakas ng tamang bakas, ibig sabihin ng tamang bakas related sa video. Pagkatapos, bago kayo umalis, tsaka po kayo mag-click ng subscribe and kalembang all. Eki around Japan, mega love shout out to you. May jacket ka na, welcome hi kay host. Ay, okay. Macbots, wala pong online class ngayon. Klase suspended po, klase suspended. Kasi kahapon hindi si host nag-LS. Ang LS ko na yon video lang yon. Mabilisan lang yon, video lang. Ginawa ko lang siya sa live stream. Okay? Ayan. Sabi ni Mr. Bundok, wala pong ibang magtutulungan. Kung hindi tayong mga small YouTuber, wag po nating ipagkait ang tamsak pag pupunta tayo sa mga LS. Correct po, correct. Kasi respect yan, pagpapatao po. Kasi alam natin, nasabi nga natin, di ba, even sa Facebook po, magtagal tayo dyan ng ka-invite, wala po tayong makukuhang subscriber. Dito lang po sa mga ganitong live streaming na tumutulong sa mga small YouTuber. Kaya tamsak lang ang para sa host pag pumapasok tayo. Ayan. Host, thank you po. I need to prepare for work na po sa mga naging kaibigan ko po dito. Maraming salamat po sa mga didikit po. Dikit lang po kayo, balikan ko yan kayo after work. Yes, it's Grace Kitchen. Balik-balikan mo lang ako, silip-silip. Kapag wala akong meeting ng alas 5, tuloy ako. Pero pag may meeting ako ng alas 5, mag-i-stop po ako kasi sabi ng aking department head, may meeting kami mamayang 5. And then, babalik siguro ako ng mga 8 p.m. Ayun. Ang isda at banana, marami sa market. Pero ang friendship, mahirap hanapin. Don't forget, tamsak to beautiful host. In June line tayo happy. Tama si Mr. Bundo. Ingat po tayo lagi. God bless, sabi ni His Grace Kitchen. Tama po si Mr. Bundo. Kaya nga sabi ko sa inyo, even monetize na kayo, guys, huwag kayong magbabago. Still, ang pakikipagkaibigan po ay lagi pong nandyan. Opo, host, sure, God bless po sa inyo. Thank you ha, His Grace. Okay. Guys, walang hanggang pakikipagkaibigan kasi no man is an island dito sa YouTube. Oy, Aubrey, tingnan mo, may jacket ka na. Aubrey Shane, nangingi ka pa lang, nabigyan ka na. Oy, si official channel, nandyan. Ayan, kaya siya, tamsak-tamsak lang tayo kay host. Okay na yan kay host at tayo ay magtulungan, maglablaban, magbigayan. Ayan. Thank you sa inyo. Thank you. Go on lang tayo, go on, guys. Ang live stream ni host ay tulong para sa mga small YouTuber. Kapag may tanong po tayo, huwag tayong mag-atubili na magtanong kay host ng tamang proseso, lalo na yun.
At syempre mga tips, walang sawang magbigay si host. Kaya go lang. At wag lang tayong mawala ng pag-asa. Ang bagal ng banana ngayon. Alam nyo bang hindi lang banana mabagal? Pati na ang watch hour. Kaya mega tiyaga talaga. Ayan, sabi ni Mr. Bundok, pag-ibig lang ang susi, ang saya, pag-ibig lang ang susi ng lahat at siyang magbubuklod sa atin lahat, tawa kaibigan, ang isang kapangyarihan na magbubuklod sa ating lahat. Ayan. Uy, tamsak dan, sabi ni Kasityo. Uy, Kasityo, kumusta ka, Kasityo? Salamat sa patamsak kay host. Salamat. Thank you, ha. O guys, sino ang nakadikit dyan? Sino ang dumidikit sa binababa ni Nightbot? Dikitan natin, guys, ang binababa ni Nightbot. Dikit tayo, guys, sa binababa ni Nightbot, ha? Ayan. Ma'am Rosel, dandikit, tamsak po, nag-iwan na rin ng bakas. Pabalik na lang, sabi ni Aubrey. Ayan. Delma Las Vegas. Mega love shout out sa iyo, Delma. Kumusta ka, Delma? Bigyan kita ng jacket. Shout out to you, Delma. Kung bago ka sa baler ni host, kalembang all mo at kung hindi pa nakadikit si host sa'yo, babalikan kita ng dikit, Delma. Magbakas lang sa latest video ni host para tayo ay sanggang dikit. Mega love shout out sa iyo, Delma Las Vegas. Kumusta ka at kumusta? Ang sarap naman, siguro nasa Las Vegas ka. Ang pangalan ay Las Vegas. Ayan. Huwag kang susuko kahit ikaw ay hirap na. At laging lubuluha, laban lang sa hamon ng buhay. Huwag kang papatalo sa mga problema mo. Tandaan mo, pagkatapos ng dilim, may liwanag. Correct. Applicable yung sinasabi, guys, ni Mr. Bundok. Huwag tayong mawawala ng pag-asa kasi ngayon naglalagas. Alam nyo, guys, hindi lang lagas, pati WH, tiyaga. Tulad ng sinabi ko kanina, ang pagpasok sa mundo ni YouTube, kailangan ng sipag at tiyaga. Okay? Kapag wala kang sipag at tiyaga, walang mangyayari sa'yo dyan. Ayan, data lang si Macbots na wala na naman ng kuryente. Data lang ang gamit. Oo, kasi nga may bagyo pa, Macbots. Oy, Delma, Las Vegas, tama. So, tapos guys, tunay na pakikipagkaibigan. Na-turn off na nga ako, naku, Delma. Huwag kang ma-turn off. Alam mo, mas matu-turn off ka kung nangyari sa'yo ang nangyari sa akin. Alam mo ba, 4 na channel ang pinalaki ko, Delma. Na-freeze ang aking braso sa sipag kong mangisda. Wala kong ginawa nun magdikit, magbakas, magkalembang all, magdikit, magbakas, magkalembang all. 4 na channel ang napalaki ko. Na-freeze ng more than halos 2 months ang aking braso, tapos 2 weeks na hindi makagalaw na talaga. Nung hindi na makagalaw, tsaka lang ako nag-worry ng husto, ganun. At syempre, Delma, alam mo ba, mas madidismaya ka kung naranasan mo yung channel na na-monetize na pero na-demonetize, no? Na-demonetize, why? Nako, binili ang watch hour, binili ang banana, wag na wag kayong bibili, guys. Mas maluluha pa kayo kung yung inyong watch hour nilagas ang 1,000, 'di ba? So guys, gawin lang natin ang tamang proseso. Lagi tayong magtsatsaga, tsaka yung sincero tayo sa ating ginagawa kasi si Lord na ang bahalang magbalik sa iyo pag nakita kung gaano ka kasinsiro sa iyong ginagawa. Ganun lang, guys. Ganun lang. Huwag tayong makasarili, huwag tayong mandadaya ng kapwa natin kasi babalik sa atin yan. Nakita yan ng Panginoon, yung channel mo na pinaghihirapan, hindi yan i-bless kung tao kang madaya, kung tao kang makasarili. Ganun lang yung guys. Ganun lang, guys. Kaya, tapos, ang yaw-yaw dito, si host talaga, mayaw-yaw dito. Tingnan nyo naman po, maestra,
Kaya pasensya kayo, mayaw-yaw po ako, madaldal po ako. Kahit na po masakit na nga ang lalamunan ko kakayaw-yaw, go on pa rin ako. My gosh, mayroon na nun yung binibili. Yes, Delma, nagbitaw lang ng pera, wag na wag. Bakit tingnan nyo? Babayad ka doon, babayad ka. Babigyan ka ba na niya ng revenue? Bibigyan ka ba ng revenue? Hindi. Pwede kayo dyan, makakatulong sa inyo yung mga monetized channel na nagpapa-super chat. Nagpapa-super chat, nagpapa-join ng member. Hindi direct kaya host ang bayad niyan. Si YouTube po dadaan dyan. So, meron tayo halimbawa sa join button natin, kung ayaw mo namang ikaw magbababa, kagaya ng sinasabi ni Mr. Bundok, binababa ni Miss ni Nightbot. Kagaya no, nagbababa si Nightbot. Tapos, advantage yun kasi hindi ikaw ang lapag ng lapag. Another thing, doon naman sa join sa akin, join button, may mga perks si host. Kapag ka silver member ka, si Nightbot bronze member, si Nightbot magbababa lagi ng bahay mo, good for 1 month. Kagaya niya, no, please connect, ganon. Tapos pag silver member ka naman, si Nightbot magbababa ng 1 buwan, si host, ipi-play ka, everyday 5 watch hour, everyday. Pagka gold ka naman, ganon din, 1 buwan ng baba, tapos kapag may LS ka, pag may new video ka, ipi-flex ko yan sa aking community, sa aking channel, and then 10 watch hour ka every day. Ganun po ang perks. Pero yung direct na magbayad, kagaya ng nag-aalok na sabi, 1,000 banana is worth 3,000 pesos. 4,000 watch hour is worth 6,000 pesos. Diyos ko, kulang-kulang 10,000. O, di ba? O, yung mga nadikitan ko, meron ako mga bakas, dikit at kalembang. Tama yan, Beb. Very good, Beb, ha? Tapos mamaya, mag-ano kayo? Parang nakakapagod. Parang nakakapagod, oo. Delma, pero tiyagaan. Dalawang klase kasi, pwede kang mag-live streaming kasi may kikita ka dyan, yung mga super chat, palipad, views, advertisement. Pwede mong sabayan ng content, pero talagang sa ating mga small YouTuber, oy, Siopaw, Bernate, bakit Siopaw na walang ka ng jacket? Second channel mo ba to, Siopaw Bernarte? Mega love shout out sa iyo, Siopaws. Ayan, Adelma, talagang ganon ang buhay. Kailangan tsatsagain mo, pero kapag ka naman, ikaw ay nag-click sa iyong YouTube at iyong pagtsatsaga, aanihin nyo naman yan, di ba? Tsaka ito mga sideline natin. Sideline. Si host ay isa pong pampublikong guro. Public teacher tayo, public teacher. Okay. So, kagaya ngayon, wala akong online class, nag-live ako. Usually po kasi ang live streaming ko, 8:00 ng gabi hanggang 3:00 ng madaling araw. Oo. Opo, sa palo ata ako ni Lolo sa main ko po. Ay, kaya pala. Anong nangyari? Oy, social distancing sa pagbaba ng bahay nyo para hindi tayo ma-show and hide. Ayan, ano nangyari? Ba't paano napalo ka? Nakaka-frustrate kasi pagod na sa work. Oo, ako man din, Delma. Ako man din, good thing is online teaching kami. Bagay nga sa iyo ang teacher. Yes, Delma, ako ay 17 years in public, 5 years in private. So, sa teaching ay ako, 22 years ng kadadaldal na sobrang po sa dikit. Ayan, sa isang araw, Siopaw, magdikit lang tayo 50 hanggang 70. Ang maximum ay 75. Huwag mo nang paabuti ng maximum. 50 lang. Bukas naman yung iba. Total, everyday naman yan. Everyday naman tayo naririnyo ng 75 na banana, ha? Huwag tayong magsobra. Okay? Wow, congrats, host. Ayan. Oo, public teacher, alam mo naman, nandito sa Pilipinas. Dati kasi talagang Delma, kailangan kapatid na Delma ang sipag.
Dati talaga, online seller ako, even teacher ako. Di ba uso yung sinasabing teacher, nagtitinda ng longganisa? Never ko man yung ginawa, oy. Nag-online selling ako. Na-fully paid ko ang lupa't bahay ko in a shortened period na supposed to be 15 years to pay. Diba yung iba pa sa pag-ibig, 25 years to pay. In 7 years, in God's grace. Kasi nakikita niya kung paano yung tiyaga. Kung paano yung tiyaga. Uy, Mr. Bundok, alam mo ang school ko, ang lapit. Ayun sa Cubao, sa may overpass, katapat ng Q-Mart. Ano yung malaking school na dinadaanan yung along EDSA? Doon po ako, 17 years na po. Oy, RR! Hi, madam! Mega love shoutout sa'yo. Tapos, Mr. Bundok, pray mo ako, Mr. Bundok. Nag-file ako ng di ba master teacher ako ngayon? Master teacher 1. Nag-file ako into master teacher 2. Nagpa-promote ako. Ayan. Kasi sayang naman yung mga papeles ko, papers ko. Marami rin akong trabaho sa school, kala nyo guys. Dahil master teacher ako, taga-check ng lesson plan. Tapos taga-segregate ng mga mean item analysis, ganon. May hawak akong teacher grade 7 and grade 10. Mga ganon, kasi nga may position ka. And then ako ang hawak ko buong brigada ng aming school. Kaya alam nyo guys, it's a matter of, sistema lang, sistema. Minsan naman napapagod din ang sarili ko. Minsan hindi ko na kaya, dami kong trabaho. Minsan naniniglect ko na, bukas na nga ito, mamaya na nga ito, napagod na ako, ganun. Oo. Sige, pray mo ako, Mr. Bundok, thank you. Nandun na sa amin sa division office ang santambak kong papers na pinagpuyatan ko ng ilang linggo last week. Naayos ko na. Sana magbunga yun into master teacher to. Malaking tulong din yun. Ganon. Ayan, mga bunga ng pagsisikap, pagtsatsaga, pagtatrabaho. Kailangan talagang maging masipag. Oo, nung hindi pa ako nag-YouTube, andito nga, gusto ko mga online selling, kaso di ko nakakayanin. Marami pa akong paninda rito. Mga naka-black box, ilang black box, mga paninda. Nagtitinda kasi ako, nag-online selling ako. Mga ganitong denim jacket, tingnan nyo guys. Oo. Mga denim jacket, hindi ka lugi, mura to eh. Ang gaganda pa. So, ito yung mga tinitinda ko dati, Mga ganun. Pag mabibili mo to sa mall, mahina ang 1,000 mo. Sa mga bentahan ko dito, mga tag 100, 150. Pero denim dyan, na quality. Pinakamahal nito, 200 lang sa online selling ko. Hindi ko siya maharap. Binakses ko lang siya. Kaya alam nyo guys, Diyos ko, talagang sipag, tiyaga sa buhay. Ayan. Gusto ko ngang hayaan mo, Diyos ko. Paano ko nakayahatiin yung sarili ko eh. Sana hindi ako kakainan ni Lolo. Expect mo na sane. Para hindi ka masyadong ma-frustrate. Talagang si Lolo, pagdating ng alas 5, magbabawas siya. Oo, pero not lahat naman. 40, 50, 50, 50. Oy, IMC, ang aga, correct. Kasi hindi ako nag-live stream yesterday, Sunday, and wala kaming online class today. Ayan. So, dikit-dikit tayo. Asa na si kapatid na Delma? Kapatid na Delma, ilan na ba bahay mo? Kapatid na Delma, ilan na po bahay mo? Baka pwede kang pumasok sa aming grupo. Sa aming grupo, nagtutulungan doon. May pailan-ilang banana kasi naglalapag, syempre. Tapos, syempre, watch hour. Doon kami sa watch hour. Gusto ay Delma. Oo, ilan na bahay mo? Baka gusto mo pong makipagtulungan sa amin sa watch to watch. Matutulungan ka namin, matutulungan mo kami, ganun lang. In exchange. Ayan. Para hindi kayo masingil ni Lolo, guys. Sama kayo sa akin, dago tayo sa bundok. Larvlag. Aray ko, magtatago sa bundok. Pag nagtago sa bundok, wala ka na kay YouTube. Talagang hindi ka na wala na. Ay, hindi ka na makikita.
Di ba? Ayan. Okay. Sige, dikit-dikit lang kayo guys, tapos magsusukli. Mamaya-maya, oo, magbakas lang kayo, ayan. All vlog, Diyos ko, umakyat ba talagang bundok? Oy, pa-support daw sa premiere ni IMC SAP. May premiere si IMC SAP. Lapag mo dyan, kapatid na IMC. Sinalin din, Sinalin. May premiere ba yung Sinalin? Asa na kaya Sinalin? Si kapatid na Nalin, nasa na kaya? May premiere din yun eh. Oo. Support natin guys, premiere ni kapatid na IMC. Mga kasama namin yan sa Watch to Watch, mga kagrupo. Ayan, kaya habang maaga pa guys, magmahala na tayo para, correct, para mamaya, para may pambayad tayo kay Lolo mamaya. Expected na yon, totoo. Nakakadala na po, ma'am, makidikit. Nako, Lola Mel's Vlog, may galab shoutout sa'yo. Binabawi ang hindi legit. Lola Mels, kung bago ka lang Lola Mels, talagang si Lolo ngayon, more than 1 month na sa paglalagas. Oo. Kaya tayo sana, para hindi tayo hindi natin nararanasan na magtuloy-tuloy yung ganitong sitwasyon kasi temporary lang to, temporary, nabasa ko. Temporary, gawin natin guys yung tama. Gawin natin tamang pakikipagdikitan. O baka merong nakalimot dyan guys na hindi magtamsak kay host. I-check nyo nga yung tamsak nyo kay host, baka lang nakalimutan nyo guys. Paki-check. Baka pati tamsak nyo nilalagas, pakitingnan nyo guys ha. Tamsak lang kay host. Thank you. Ayan, may jajakitan pa ulit tayo. Andyan si Giselle Cano. Salamat Giselle Cano sa iyong patamsak. Baka hindi ka pa nakakalembang all kay host. Ikalembang all mo si host. Ayan, may jacket ka na. Giselle Cano, shout out to you. Hello, may jacket ka na po. At kung hindi pa sa'yo nakadikit si host, magbakas ka lang, magbakas ka. Ikaw ay susuklian. Siyempre, oo, doon sa iyong bakas. Lola Melgs, ayan, nagtamsak na si Lola Melgs. Lola Melgs, thank you sa patamsak mo ha. Lagi naman si Lolo maglalagas, guys. Kaya habang maaga pa, magdikitan na tayo. Kapag siningil na tayo ni Lolo, at least, may dagdag bahay natin na maiiwan. True. Lar vlog. True. Kaysa wala kang gawin, malagasan ka pa rin. O kaya, wala mang madagdag sa bahay mo. Ako guys even monetize, hindi nagtitigil ng mangisda. Dandikit sa'yo host, Giselle, para mabalikan kita, magbakas ka doon sa video ni host, doon po kita babalikan, okay? Pwede po tayo mag-promote ng channel natin sa FB, Twitter, pwede po tayo magbaba ng buy sa FB and Twitter, sabi ni Mr. Bundo. Ayan. Okay. Ako hindi ako nagpo-promote ng channel ko sa sa FB eh. Ang nilalapag ko doon, alam nyo, video. Kasi nga, alam ng tao kapag ka ikaw ay nagpa-subscribe sa friends mo sa FB, yayamang ka na. Hindi ka nila i-subscribe. Pero, teknikan nyo guys. Mag-upload kayo, mag-share kayo ng video sa FB nyo. Tapos lagyan nyo ng parang medyo kakaibang title or kakaibang description. Pipindutin niya ng pipindutin niya ng chismosa mong kaibigan sa FB. Yung yung walang gustong gawin sa iyo kundi parang ibaba ka, papanoorin niya yan. Kasi hindi niya alam. Hindi niya alam na views yun. Pupunta rin sa'yo credited. Kahit i-thumbs down niya yun. Diba? Oy, tama ako. Totoo yan, Lola Mels. Diba? Ganun ang technique. Diyos ko, kasi ako, ganito. Diba, bohula na in Qatar, tama? Diyos ko, nagpa-subscribe ako. Ilang linggo na akong nananawagan. Lahat, pati mga kagrupo ko, kagrupo may mga organization.
Diyos ko, ang nadikit lang sa akin, 28 sa ilang weeks. That was mga July yun. Tapos, kahit manawagan ka, sabi mo ko, teacher mo, estudyante mo, mga grupo mo sa organization, ayaw nila. I-PPM ka pa nila ang sabi sa'yo, uy, yayaman ka niyan. Tapos meron pang nagsabi doon, nag-comment sa'yo, hala, nag-vlog ka na talaga. Libre naman dyan. Ay, Nancy, may jacket ka na, Nancy Tumlos. Sabing ganun. Okay lang tuwad sila, correct, show pa, correct. Ganyan mga kakilala, ayaw magsabi. Maniwala kayo. Pag personal nyo guys nakakilala, kababaryo nyo, kalugar nyo, kapitbahay nyo, kaibigan nyo, katrabaho nyo, iilan lang guys ang talagang magsusubscribe sa'yo. Ngayon, ang technique dyan, mabuti na lang, alam natin, hoy, ang ingay mo, bahala ka dyan, titing. Mabuti na lang, na-discover ko. Kaya nga ako, July guys, 4 na channel, ang bilis kong napalaki. Sabi ko, itong main channel ko, 3 linggo na akong kakapost, wala namang nadagdag, 28 lang. 28 lang, 3 weeks nakakapost sa FB. Nasaan ang mga kaibigan ko sa FB? 2 ang FB ko, yung isa kong FB, almost 5,000. Yung isa kong FB, 2,000 plus. Asa na mga kaibigan ko? Uy, walang magdidikit sa'yo. Magko-comment sila. Sabi nila, palibre naman, pa-blowout naman, may YouTube ka na. Akala nila yayaman. Hindi yan magsusubscribe sa'yo. Kaya nang malaman ko, yung ganito na live streaming para sa mga YouTuber small, Diyos ko, alam nyo guys, wala akong ginawa. Magdikit. Sinasabi ko sa inyo, totoo, 4 na channel ko, napalaki ko yan eh. Very overwhelmed ako kasi yung tagal ko doon sa FB, hindi ko yun nakuha ko siya dito sa YouTube. Correct, buti pa nga di kilala nagsasab. Totoo yung buhlana. Eto na ngayon. May video ka na. Ang gagawin mo dyan, di ba may title ka na? I-post mo sa FB mo. Lagyan mo ng description. Yung chismosa mong kaibigan dyan, o kapitbahay, o inggitera, hindi nila ilalike yan, pero papanoorin nila yan. Yun ang gawin nyo, guys. Di ba? Yun ang technique dyan. Totoo yan, puro dikit ginagawa ko, tapos hanggang ngayon, kaunti ba? Yan ang gagawin nyo, guys. Ha? Para kayo ay ganahin. Di ba? Nancy Tumlos. Totoo, di ba? Ganun yun. Ganun ang technique. Ang gagawin pa nila dyan, hindi nila yan ilalike. Even yung mismo mong post, hindi nila yan ilalike. Pero, without knowing, nakadagdag sila sa views mo kasi nagchismis nga sila. Maglagay ka ng title mo na nakaka-intriga. Kunyari, oo, totoo yun. Naglalagay. Hindi ako dyan, Hindi ko yun laging ginagawa. Huwag niyong laging gawin yung guys. Gawin niyo yan once a week, ganon. Once a week. Meron akong bagong upload. Lalagyan ko yan ng parang nakaka-intriga. Sabi ko, yay, ano ba yan? Panoorin nyo to. Ganito pala ang kanya, bla bla bla. Gaganyanan mo yan. Tingnan mo. Walang nagla-like sa post. Walang may like. Pero may views yun. Kasi, doon papasok yung mga chismosa mong kaibigan, nanonood sila, hindi nila alam, akala nila, wala yun. Magsisimula ka na naman doon. Huwag mo akong inusin. Pag ako dito nakikipag-usap, busy ka rin na makikialam. Akala nila kasi, pag nag-subscribe sa'yo, yayaman ka na. Kaya teknikan mo. Alam mo ginawa ko ngayon. Ang video ko, yung aming grupo ng organization, doon ko ibabagsak ang aking mga YouTube. Tapos lalagyan ko ng intriguing caption. Nakaka-intrigang caption. Di ba? Tingnan ko ilan ang nag-agree sa akin dito. Ilan ang nag-agree. Yan, tama, di ba?
Pero tinitingnan. Tama, tinitingnan nila yan. Relate match. Totoo, di ba? Tawa ako sa'yo. Totoo yan. Totoo, maniwala kayo. Ganyan, bahos. Tama. Totoong gawin nyo yan. Diyan may pakinabang ang inyong mga FB friends list na hindi naman nagsusubscribe sa inyo. Ganyan, may pakinabang dyan. Bula na, tama, di ba? Ayan. Sa totoo lang, mga friend ko sa FB, di yan sumusuporta sa'yo. Totoo yun, official, totoo. Kaya nga ang gawin mo, yung kada isang linggo, i-post mo sa FB mo ang iyong YouTube, upload video, lagyan mo ng caption na intriguing. Kahit wala sa post mong like at walang comment, sigurado pumasok sa views mo yan. Maniwala ka sa akin, maniwala ka, proven and tested ko yan. Ayan. Certified chismosa sales, maraming bitter ha. Totoo yan. Totoo yun, totoo. Kasi ang alam nila pag sa FB, pag dinikitan ka, yayamang ka na. O, diba? Ayaw nilang ganun eh. Ayaw nilang ganun. I'm your host. Oy, si Palay nun, shoutout sa'yo. O, diba sabi ni Beb, tama, tama. O, shoutout sa lahat. Sabi, relate na sa sinabi niyo, sabi ni Siopaw. Bernati. Oy, Jay Summer. Bigyan kitang jacket. May jacket ka na, Jay Summer. For real. Yes, real talk, real talk, real talk. Sa mundo ng FB, ilang beses ka man magmakaawa na isubscribe ka, may magsusubscribe sa 5,000 friends mo, wala pang 50. Maniwala ka, pag may 5,000 friends ka sa FB, walang 50 ang magsusubscribe sa'yo. Pero, ang technique dyan, pag may video ka na, ibagsak mo sa FB mo, i-share mo. I-share mo dun sa mga FB group. Lagyan mo ng intriguing caption. Yung inggitera mong kaibigan, yung inggitera mong mga ano dyan, kung sino man, manunood sila pero hindi magla-like. Learner Browser, meron ka ng jacket. Thank you so much. Tapos, tingnan mo yung iyong post, walang ka-like, no? Walang like. Pero, hindi nila alam, umandar ang views mo. May views yan, maniwala kayo. May views yan. Ay, nako. Sabi ko sa inyo may mga stalker kayo dyan, i-stalk nila yan, hindi naman nila alam na views yun Ang gagawin pa nila, hindi nila ilalike kasi ang alam nila, pag nilike mo, manonotify na nilike mo. Tapos alam nila, kala nila, pag nag-like ka pa, dagdag sa ika-asenso mo yun. Yung pala, wag kayong maingay, yung views, yun ang sinisweldoan ni Lolo. Salamat sa info, ganyan, Delma, ganyan. Oy, thank you, GL Raquel, mega love shout out to you. Kaya guys, yung ganitong live streaming na tumutulong sa pag-angat ng inyong banana, ipagpasalamat nyo. Kasi walang ganito sa FB. Diyan masya-shout out mo kung sino ang pwede mong dikitan at suklian. Oy, Noel Palma, mega love shout out sa'yo. GL Raquel, shout out sa'yo. Maaga ako kapatid na GL Raquel. Kasi wala akong online class ngayon, may bagyo. Oo naman, kapatid na Delma. Mas mamalasakitan ka pa, kapatid na Delma, dito sa loob ng YouTube. Mas mamalasakitan ka pa. Pero yung mga friends mo sa FB, hindi yan. Oo. Hello, Life with Lumen. Mega love shout out sa iyo. Tama, kung may view, may WH. Hindi kasi nila alam ang WH. Kala nila pag dumami ang banana mo doon sa FB, naku, yayaman ka na. Naku, meron ka ng 1,000 subscriber, meron ka ng 2,000 subscriber. Naku, palibre naman diyan, palibre naman. Oy, Noel Palma, may jacket ka na. Naku, walang hanggang mga magpapalibre sila. Ngayon, hindi nila alam watch hour kailangan. Kaya guys, teknik kanyan. Mag-technique kayo. Di ba? Nakalikit na po pala ako sa inyo, ma'am, pero isa. Di nyata kayo sa nalagas. Nawala, Lola Mels, ang iyong dikit sa akin. Oy, guys.
Guys, i-check nyo naman ang thumbsuck nyo. I-check nyo yung thumbsuck nyo kay host. Baka yung nalagas o kaya yung dikit nyo kay host, baka hindi kayo nakadikit kay host. Tapos kung gusto nyo mabalikan ko kayo ng dikit, mag-comment kayo doon sa aking latest video. Oy, may jajakitan pa tayo ang Oy guys, baka may hindi pa dyan hindi dyan nakatamsa kay host, nakalimutan, na overwhelmed sa kwento at yaw-yaw ni host. Hala, pakicheck nyo nga. Pakicheck nyo yung thumbsuck nyo, baka nawala. Teng host, gawin ko yan. Tama, Beb, gawin mo yan. Proven and tested ko yan. May jacket ka na, no, ninja. Sino pa dyan ang hindi ko nabasa? Kayaw-yawan eh. Silip lang host. Ay, busy sa hospital. Oy, thank you, Life with Lumen, ha. Salamat sa'yo, salamat. Salamat sa'yo. Oo. Salamat. O yan. O, alam nyo na yung mga technique, ha. Dapat alam nyo yan. Ay, nandun pa yung tamsak mong 10. Salamat, Lar Vlog. Kasi minsan, nalalagas man ang tamsak, oy, o kaya nawawala. O minsan, pagpasok kay host, na-overwhelm sa kadaldala ni host, nalimutan ang tamsak ni host. Oy, saan sa Bicol? Ay, ayan, Ginubatan, Albay. Huy, nagrabe na Palmada ang tabako. Ang dami nating taga Bicol dito. Ako Catanduanes. Si Lar Bicol yan. Maraming taga Bicol dito. Ayan. Oy guys, yung mga tips ni host, sa atin lang yan ha. Sa atin lang yan. Dito lang yan. Huwag niyong sumbong sa inyong friends sa FB nako. Hindi na susuportahan yung FB. Hindi na yan manunood kasi sasabihin nun, hala, yumaman pala yan dahil nanonood ako ng mga video niya, ini-stock ko pa naman yan. Nakadagdag pala, may contribution pala ako dun sa kanyang pagyaman. Ay, Diyos ko, ang sakit sa ulo. Ay, nako, ganern. Yun ang katotohanan, maniwala kayo sa hindi. Oy, Noel Palma, Monica na po, ma'am. Oo, labas ka, Noel. Panoorin mo, Noel, ang aking harang, ha. Kakaaliw si host. Oy, bebe, salamat naman ha. Ganyan talaga ako si host. Si host, Miss Host, libangan lang. Ano po ba yung harang na sinasabi? Nako, Lola Mels, ang harang po is, nako, may orientation tayo sa mga bago, may mga bago nga pala. Guys, don't skip the harang, sabi ni host. Pag sinabing harang, advertisement. Kasi tayo guys, kumikita tayo, pinapasweldo tayo ni YouTube sa sa advertisement, sa views. Kaya sabi ko sa inyo, yung inyong mga video, di ba hindi kayo sinubscribe ng FB nyo? Kasi akala nga nila yayaman ka na. I-post mo yung once a week, i-post mo ang iyong uploaded video dun sa FB mo, lagyan mo ng intriguing na caption. Huwag ka din magpo-post ng, guys, panoorin nyo naman, no, tulong nyo sa akin para sa watch hour, wag na wag. Ay, nag-enjoy lang ako, misos, nakakatanggal stress. Oo nga, GL, enjoy. Ayan. Wag na wag kayong magpulalagay doon na friends, pa-watch naman ang video ko. Diyos ko, wag. Basta mag-post lang kayo doon. Ang ilagay nyo lang caption, yung intriguing. Yung parang wala lang kayo. Wala lang. Ay, kasi walang harang, Monay na rin po ako. Oy, congrats sa'yo, Noel Palma. Monica na rin pala. Monica na rin. Lumabas ka uli sa akin, makikita mo ang harang. Oo, tama. Wag magmakaawa na sa FB, wag. Diyos ko, Lord. Wag niyong gagawin. Basta post lang kayo, out of nothing. Na parang wala sila doon. Hindi mo sila pinapansin, hindi mo sila nakikita. Ilagay mo lang doon yung intriguing na caption. Tapos, hayaan mo lang. Wala kang aanihin kahit isang like. Walang magla-like sa post mo na yon. Sure yan. Pero silipin mo ang iyong views. Dumagdag yan. O di, hindi na masama yun. Okay na yun. Kasi doon naman sa views tayo pinasisweldo ni Lolo. Di ba? Bakit ganun sila? Wala naman sila babayaran sa pag-subscribe. Lola Mels Vlog, given yung kaibigan mo, yung kapitbahay mo, yung kakilala mo, takot na yumaman ka. Hindi mo ba alam, Lola Mels? Takot na yumaman ka, kaya
Saan ka nakakakuha ng subscriber, Lola Mels? Dito, sa ganitong live streaming, na binababa mo yung bahay mo, magsusubscribe sa iyo, kakausapin mo, i-shoutout mo, presto, meron kang subscriber. Pero yung friend mo sa FB, kaibigan mo, ayaw nilang nang yumayaman. Oh, di ba? Oy, Mengan. Mengan san, may jacket ka na, thank you, thank you. Ma'am host, nakakatuwa talaga. Uy, real talk naman bugoy yan. Real talk. Ay, nako, sinabi ko sa inyo eh. Real talk. Tapos isa pa ha, walang ano yan, walang patumanggang dahilan. Walang patumanggang dahilan na busy sila, whatever. Pero ang totoo naman, behind that, hindi nila ikatutuwa ang pagyaman mo. Hindi nila ikatutuwa ang pagpa-asenso mo. Tingnan mo nga, kapitbahay mo, magpalaki ka ng bahay. Tingnan mo, yari ka. Tingnan mo nga, yung kapitbahay mo, nako, magbihis kang maganda, magkotse ka, yari ka dyan. Ay, nako, yung mga kakilala mo, tapos umuwi ka dun sa lugar nyo, magpatayo ka ng bahay o umasenso ka lang. Nako, ichichismis ka niyan. Saan kaya galing ang pera niyan? Ay, nako, kayo naman parang hindi kayo bago. Diyos ko, ganun ang kalakaran sa mundong ibabaw. Yung mga kaibigan mo, kala mo lang kaibigan mo sila. Ay, pero pagtalikod mo, ichichismis ka niyan. Kaya ang gawin mo guys, mag-YouTube ka, i-post mo sa FB mo, lagyan mo ng kachismis-chismis na caption. Hindi sila magla-like, pero i-stock nila ang video mo. Ay talaga, kailangan mga technique, ganun-ganun lang. Marunong tayo mag-technique. Pag yumaman naman tayo, mas malapit sila, di ba? Matutulungan agad sila. Lola Mel, sana ganun nga. Lola Mel, sana ganun. Pero totoo yun, na yung kaibigan mo, guys, admit. Ako naman, syempre, hindi ko naman sinasabi na wala akong kaibigan na hindi masaya sa pag-asenso ko. Meron, guys, meron. At yan, nasa likod ko, alam nila rin sa YouTube ko. Nandyan sila. Pero, guys, wala pa yan 10. Wala pang 10 ang nakasuporta sa yung kaibigan mo. Yung 5,000 mong friends list dyan, ang dami mong kakilala dyan, wala pang 10. Sa akin, hindi ko naman sinasabing yung kapitbahay ko, yung kaibigan ko, walang natira, lahat sila bitter. Hindi naman, guys. Meron ako, nakasuporta yan dyan. Yun ang totoo mong kaibigan. Pero guys, 5 hanggang 10 lang yan. Hindi mo ikaangat ng channel mo yan. Kaya dapat mateknik ka, mateknik. Ano yung teknik? Pag na-discover mo yung dikitan dito, makipagdikitan ka, tapos pag may video ka na, teknikan mo na, dun mo, ibato sa labas, kasi may views yun. Dagdag sa watch hour. Pag may views, may watch hour. Ayan, magbasa na ako, kadaldalang ko. Correct, sabi ni Ace Vlog, correct daw. Sabi ni Mr. Bundok, tama. Ayan. O, diba? Tama. Ma'am host, pinatatawa mo ako ngayon kahit natatakot ako sa hangin dito sa amin. Uy, Bugoy Vlog, nasaan ka ba, Bugoy, ngayon? Kasi malakas ang bagyo ngayon, lalo na sa Bicol. Nasaan ka? Asaan ka? Ha? Guys, magpapaalam kayo pag magsusukli kayo. Kung kayo'y naka 20 minutes, 30 minutes na stay, magsusukli kayo Ayan. Dinidikitan ko naman sila ng mabuti pero hindi naman sila nagdidikit ng mabuti. Ayan, magdikit-dikit ng maayos yung ating proseso, hindi dapat kinakalimutan yon. Bakit ba yung iba host ayaw mag-bell all kaya walang notif na dumikit? Hoy, Heroes, nandiyan ka ba, Heroes? May galab shout out to you. Tamsa ka kay host, Heroes Oy, mag-bell all kayo kasi walang bayad yan. Manila ako host pero hagip kami ng hangin malakas. Really, mabuti dito sa Bulacan, maano lang, mauna-ulan, pero anong tawag doon? Hindi na ganun nakahangin. Napuna ko yan, lalo yung malalaking bahay.
Bell-all kayo, bell-all ako eh. Nagbe-bell-all ako dyan. Sus ko, bell-all lang naman yan eh. Bell-all. Kaya lang ako, hindi talaga ako agad makakapagsukli sa mga nagbakas dyan. Maaring bukas pa. Diba? Pero ako, sure na sure ako, mag 1 million man dyan ang comment, makikita ko't makikita. Basta marunong kayo maghanap ng newest comment. Kasi guys, nung bago ako, sabi ko hindi ako marunong maghanap ng newest comment. Saan ba dito ang comment na yan? Ayun, natutuhan ko naman. Oh, ay, sa Caloocan, malakas din. Dito sa Bulacan, hindi pa gaano ka lakas ngayon. Ayan, Diyos ko. Uy, ingat-ingat guys sa mga sa mga malapit-lapit dyan sa may mga ingat kayo, ingat. Saglit nga. Sandali guys ha. Ayan. Wala tayong jajakitan dyan. Ay, sige. Lola Mels. Nasaan ka, Lola Mels? Hatid niya yung anak niya sa school. Asang ka, Lola Mels? Kami walang pasok. Walang pasok. Mamos, ano oras nag-umpisa LS mo? Ay, kanina, alauna. Alauna. Baka kasi may meeting kaming alas 5. Mag-stop ako ng alas 5 pag natuloy yung meeting namin. Tapos mamaya, yung aking usual na gabi talagang live stream, magla-live stream ako ng 8 o'clock. Ganun. O, yung iba, puro dan. Wala namang nadikit, kaya suklian ko rin ng dalandan na. Hoy, wag kayong ganyan, guys. Paulit-ulit naman si host na kapag kayo'y nag-dikit, yung totoong dikit at wag kayong magdadan ng hindi naman kailangang magdan. Ayan. Magsukli kayo guys, magpaalam kayo ha. O ayan o. Guys, magsasabi kayo kung magsusukli na kayo. Oh, wait, magsusukli. Basta ko, dikit kalembang all, baka sabi ni Beb. Ayan naman, wait po, magsusukli ako sa mga dumikit. Ganun guys ha. Ganun po. Para mabalikan din ako kahit hindi ngayon. Oo, magbakas. Magbakas kayo, magbakas. Para masuklian, makikita't makikita yan. Makikita guys ang bakas. Doon sila maghahanap ng doon sila maghahanap ng kanilang babalikan suklian. Dalandan lang house, bigay ko maasim pa, aray. Dalandan talaga. Ay, magsukli kayo guys ha, magpaalam kayo. Pwede naman kayong magbigay ng oras. Kapag halimbawa, naka 30 minutes na kayo, o balikan nyo, baka may mga susuklian na kayo doon. Ako, laging full pack with kalembang. Ayan, sabi ni Delma. Oh, guys, ha? Kalamansi siguro. Kalamansi ibabalik. Aray. Ay, nako. Huwag kayong apura-apura, tamang dikit, bakas, kalembang.
Magdikitan kayo mag-share ako uli. Mag-share ako mga kapatid. Si-share lang si host. Hi host, musta na? Uy, nako. Andyan si Renmiel. Renmiel, saan ka naman ang galing? Mukhang matagal-tagal ang iyong muling pagbisita kay host. Ikaw ay magtamsak muna. Oh, tamsak muna, Renmiel. Saan ka nang galing? Share lang ako, guys. Yung iba naman, host, nagbakas lang. Ay, nako. Pero hindi kinalimbang. Ay, nako. Yan ay sabi ko sa inyo papasok kayo sa ginagawa, sincere dapat Ay, nasa work pa si Rinmiel. Sige, Rinmiel work lang. Sige. Para sa ekonomiya yan. Oo. Oh, sana tamang dikit para walang lagasan, sabi ni GL. Ayan, mag-shoutout nga tayo, mag-shoutout. Shoutout, Chopaus Bernarte, Ninja Sibling Squad, shoutout. Renmiel Bulataw, shoutout. Odeng TV, shoutout. Lar Vlog, shoutout to you. GL Raquel, shoutout. Zain TV, shoutout. Bulana in Qatar, shoutout. Ibang topic uli, host. Tawang-tawa nga ako, Bulana nakakaloka. Oo. Hero, shout out. Ayan, dikit-dikitan muna kayo. Maya lang ho. Sige. Okay lang. Oo. Maya. Go. Coffee muna tayo habang nakikinig kay host. Oy, Mr. Bundok. Thank you, Mr. Bundok, ha. Ayan. Share na lang tayo, Mr. Bundok. Silip-silip lang, host. Nasa duty pa. Oy, nasa duty pa si Palaynon. Actually, si Palaynon, Hoy, andito si Leng Marathon. Bigyan natin ng jacket si Leng Marathon. Actually, hindi pa dapat ako magla-live. Ang live ko talaga ay gabi 8:00. Wala naman po kaming klase, online class ngayon. Kaya eto, nag-live ako dahil hindi ako nag-live kahapon. Leng Marton, kumusta ka Leng Marton? Bigyan mo ako ng tamsak ha? At syempre, kalembang all kay host. Tapos, magbakas ka sa latest video ko kung gusto mong masuklian kita, ha? Leng Martin, salamat sa patamsak mo. Relate kasi ako. Tama yung buholana, di ba? Nakarelate ka sa topic natin. Oo, nakarelate ka. Yung gano'n naman ay yung gano'n naman, pakinabang natin yun dun sa kanilang mga, sa mga inggiterang palaka. Lagyan mo na mga intriguing. Oy, step na ako, may pasok pa ako bukas. Delma, nasaan ka ba? Nasa Las Vegas? Anong oras na dyan? Oo, Delma. Tinanong kita, sabi ko kung ilan na bahay mo. Tingnan ko nga, Delma. Ay, Delma, nakadikit na ako sa'yo, Delma. Nakakalembang all pa ako. 109 ang subscriber mo. Ito po, oh. Di makita. Ano ba to? Di mapakita. Ayan nakadikit na. Nakakalembang all na sa'yo, Delma. Ay, 12:03 a.m. Naku, kailangan mo na talagang matulog. Nakadikit na ako sa'yo, kapatid na Delma, ha? Thank you. Ayan. Sige, go tayo. At ikaw ay ating gabi na dyan. Ayan. Oo, nakadikit na po ako sa'yo sa main. Ayan, thank you. Tapos kung gusto mong maka-join sa aming group para matulungan ka sa watch hour, mag-join ka, pwede. Ayan, may galab shout out.
Hello, hello, hello. Wait lang ha, wait lang. Ayan. Shout out tayo. Uy, nandyan si Athena and family. Mega love shout out, Athena and family. Hello, hello. Ayan, magpa-member na daw kayo kay host para si Nightbot na lang ang magbababa ng bahay nyo para hindi tayo ma-show and hide, sabi ni Mr. Bundok. Oy, GL Raquel, wait lang host, magtitimpla lang ako ng kape at sobrang lamig. Wow, social naman, GL Raquel. Buti ka pa, nasa Tagaytay. Ang galing naman. Saan ka kapatid na GL Raquel sa Tagaytay, oy? Saan ka sa Tagaytay? Oo, malamig nga dyan, lalo na ngayon, ano? Malamig dyan. Saan ka sa Tagaytay? Oy, Annalisa! Hello, Annalisa. Bigyan kita jacket, Annalisa. Bago ka sa baler ni host, ayan, tamsakan mo si host. Thank you sa yung pag-dalaw. Ayan. Sana kung hindi mo pa nakalembang all si host, welcome, ikalembang all mo si host. Andyan din si Joe Cards. Annalisa, may jacket ka na, Annalisa. Magtamsa ka lang kay host. Ayan. Guys, merong diyang mga nakalimot Merong mga nakalimot, hindi nagtamsa kay host. Paki-check nyo nga po, baka nalagas yung inyong mga tamsak. O baka nakalimutan nyo lang. Tamsak lang tayo. Ayan, thank you sa mga hindi nawala ang pagtamsak dyan. Ayan, shout out din natin si Zane TV, si Bigoy Vlog, si Annalisa Garcia, si Sipalainon, si Athena with family. Makapit yung tamsa ko ho, sabi ni Joe Cards. Oo nga, nakita ko nga Joe Cards. Nakita ko makapit ang tamsak mo. Oo, meron kasing mga nalalagas ang tamsak eh. Minsan kasi pagpasok, lapag agad ng bahay o di kaya naman ay nakakalimutan. Ayan, love lang kayo, love. Sige, magdikitan, magmahalan. Guys, salamat sa mga nagbigay ng tamsa kay host. Salamat din po sa mga naglaro ng harang ni host. Ayan. Oy, Mel, Maneris, tamsakdan. Si Mel nandyan, bigyan natin ng jacket. Hello, Mel. Kumusta ka po? Meron ka ng jacket. Mel Manhares. Kung bago ka sa baler ni host, ikalimbang all mo na si host at kung gusto mong mabalikan kita ng dikit sa'yo, magbakas ka lamang sa aking video. Manood kahit yung patalastas lang. Yan, social distancing para hindi tayo show and hide, sabi ni Mr. Bundok. Ayan, thank you kay Mr. Bundok. Ayan. Meron na akong nadyakitan, hindi na bumalik. Nasa na? Si Mel Menares. Meron ng jacket. Asa na siya? Oh, meron ng jacket eh. Ay,
Ay guys, kapag, ayan, meron na. Thank you, mabuti naman po, busy kahit paano, nakatambay dito. Ay, thank you O, yan. Hoy, pag hindi kayo nadyajakitan kaagad, huwag kayong nagtatampo Magtamsa kayo, yung iba hindi nadyajakitan kaagad, naku, tutuwad na aalis. Ayan, sabi ni Odeng TV, huwag niyong kalimutan tamsa kay host. Meron dyan pag hindi nadyakitan kasi, tutuwad, wag. Mami, English, Tagalog. English na lang. Marunong ka? Yes. Sige. Search ko sa English. Ayusin mo Wag ka dyan wag ka dyan yung mamaya. Kinopya mo yan, sarili mong gawa yan Yes. Gandahan mo. Mamaya ipi-premiere ko sa ko. Ay, salamat Mel. Salamat po. Nagkalembang na daw. At dating dikit. Ayan, para masuklian kita. Andyan din si Bunch Vlog. Bunch Vlog, hello. Mega love shout out to you. May jacket ka na po. Kumusta ka rin? Mabuti naman si host. Okay lang ako. Maaga akong nag-LS kasi wala kaming online class. Mega love shout out to you. Dikit-dikit na tayo. Shout out po, host. Shout out daw, sabi ni Bunch Vlog. Thank you, Bunch sa pagbisita mo. Basta, tamsakan nyo lang si host. Kung di nyo pa dikit, kalembang all nyo si host. Tapos magbakas kayo sa video ni host para baka hindi ko pa kayo kadikit, madidikitan kayo. Kahit manood kayo dun ng aking patalasta sa aking video. Thank you Ayan. Musta ang online class? Bunch Vlog, wala kaming online class today kasi may bagyo. Hosan po bahay nyo? Annalisa, di itong live stream, punta ka lang dun sa video ko, magbakas ka lang dun sa latest update. Ayan, para ikaw ay masuklian ko. Oo. Hindi ko nalalapag ang bahay ko kasi ang bahay ko ay, ilalapag ko ba bahay ko? Sige nga. Wait lang Baka di pa kayo nakabakas. O kaya di pa dikit. Kailangan magkalembang all kayo guys. Nang sa ganong kapag ay kayo'y masusuklian ko. Ito po, ibababa ng nakadilaw na channel. Yan po ang bahay ko. Yan ang bahay ko. Andito na ako kahapon dun kay Tekla. Ay, oo nga, Bunch Vlog. Alam mo, hindi ako nag-LS noon. Ang LS ko lang, yun lang saglit parang video ko lang yon kay Tekla. Oo. Kasi naloloka ako dito sa issue ni Michelle. Kapangalan ko pa naman. Diyos ko. Oo, credible ba siya sa kanyang mga pinagsasabi? Maninira siya ng buong pagkatao ng isang tao. Tsaka yun naman, syempre, ang kanya namang binulgar ay usaping mag-asawa naman yung ganun. Diyos ko po. Kailangan mo pa bang ipagsigawan sa buong mundo? Natural. Hindi mo na pagbigyan, di magsasarili. Diyos ko po. Wala ka namang video na ebidensya na pati bata, tinalsikan o ano. Tsaka hindi naman yung sinasadya. Kung sakali man, wala namang kamalay-malay yung baby na yun. Hindi naman intentionally. Walang kahiyan, hindi siya intentionally. Kasi once na ang isang lalaki, tingnan mo naman, tsaka Bunch Vlog, my God. Yung pangalawa kong ang video ng ganun, kaliit na ng bahay, pasalamat ka, nakatira kayo sa kondo. Diba? Kondo at liit ng unit, di palinis. Grabe naman kadugyutan. Ako talaga, talaga ako. Diyos ko, nag-spend ako ng oras para usyusuhin nga ba talaga at kilalanin yan.
meron pa akong ilalabas na mga info, pero kakapagod lang. Para ilabas yung pinaggagawa ng babae na yun. Grabe talaga. Ay nako, anyway, Diyos ko. Abangan natin kung anong tatakbuhin. Baka naman si Idol Rafi. Oo, ginawa ang basura ng bahay, kadiri, pati napkin, sandamakmak na ipis. Take note, my baby, yung baby, miracle baby, di ba? Sensitive sa sakit, tapos ganun yung itsura ng bahay. Nakaka-lurky, o di ba? Ay, nako talaga. Ayan. Diyos ko, magdikit-dikitan kayo. Bunch vlog. Ayan, magbaba ka na ng bahay mo. Nagdikitan ka na dyan nila. Host, dating dikit na po kita. Akala ko po, di tayo nakadikit. Pero kadikit na po kita, full pack. Ay, thank you, Annalisa. Basta magbakas ka doon sa aking latest video. Check ko kung ako'y nakadikit sa'yo, ha? Ayan, thank you. Oh, baba kayo dyan ng bahay, tapos dikit-dikitan kayo, guys. Dikit. Basta wag kalimutan yung tamang proseso. Lagi tayong meron tayong 1 minute. Oy, hindi mo na ako nagdikit ha. Error na ako. Bunch vlog, ganito gawin mo. Ibig sabihin, bunch vlog, marami kang dinikitan kaysa dumikit sa'yo. Review mo ang iyong na-subscribe. Nandun sa channel mo. Support lang muna po ako dito sa bahay mo. Ay, Bunch Vlog, thank you naman sa pag-support. Pero i-advise kita, i-visit mo yung channel mo. Shout out sa lahat ng nandito, sabi ni Bunch Vlog from Israel. Oy, thank you Bunch Vlog ha. From Israel, ito si Bunch Vlog. Bunch Vlog, ilan na ba bahay mo? Pakisabi nga, ilan bahay mo? Oo, ilan bahay mo? Guys, magbabalaw na guys ng nilaban. Dikitan nyo lang ako. Magbakas kayo, suklian ko kayo agad. Promise, salamat. Sabi ni Zain. Ayan, si Zain, iniwan ng bahay. Dan na daw sa'yo, Zain, si Annalisa, pang 129. 700. Bunch vlog, Diyos ko Lord. Dapat nagtatrabaho ka para watch hour mo. Pumasok ka nga sa grupo namin at makipag-watch to watch ka. Screenshot mo tong aking ang aking FB. At makipag-watch to watch ka para umasenso na agad dyan. Naku, may grupo ako, mga 50 kami doon, pero nakakontrata kami. Ako nakakontrata 10 hours. May taga Spain, Saudi, Hong Kong, Romania, Kuwait, Japan, ganun po. Ay, kasama ka ni Valenciano, ba't di ka pa nag-aasikaso? Ano ka ba? Kailangan mo na pang makipag-watch to watch. Ipasok kita dun sa nakakontrata na 10 hours. Meron na po ako play. Sino ka play mo, Bunch? Dun sa grupo namin, meron kasi ako kakontratang 10 hours. Nakikita mo nagpo-post ako. Tapos merong 5 hours. Regular talaga yon. Tapos kailangan labasan ng ebidensya pagdating ng 1 week, 7 araw. Yun yung screenshot nung top countries. Dapat tumusok, lumitaw yon para makita na legit yung kawatch-watch mo. O yun yung nandun kami, di ba, sa 10 hours, 5 hours ko. Kaya pagka halimbawa, malapit na ang 1 week, wala ka pa, hindi ka pa tumusok, ilitaw mo na yon. Ako. Kasi malamang. Meron na ako GC sa WH everyday din. See? Okay. Oo. Ako meron kasi, yan sila? 10. Pero yung iba, nagpa-stop na muna. Kaya meron akong nasasalang 6, 7. Kada 10 hours yun, tapos iba yung 5 hours. Tama yan. Kailangan yan, Bunch Vlog. Kailangan, ha? Oo. Ayan, go. Ayan si Mr. Bundok nga, tinutulungan natin yan. Kaya yung nakapost ko doon, walang sukli yan kasi si Mr. Bundok, kailangan siyang tulungan. Ito yung video niya, gumagana yan, naka-play yan. Mamaya-maya tutugtog yan. Mamaya-maya may tugtog yan. Pag malapit-lapit nang matapos, ongoing yan, nagpe-play.
Kasi sinusuportahan natin si Mr. Bundok, may sakit siya. Pag i-visit nyo ang kanyang channel, makikita nyo ang kanyang kalagayan. Kaya talagang hindi ako nagdalawang isip na tulungan siya. Naka-play siya sa 5 browser. Phone pa lang gamit ko, hindi pa kayang maramihan. Oo, yun lang. Ang kagandahan lang kasi, Bunch, kapag may laptop, ilan ang mapiplay kapag ka naka-laptop? Tama yun. Uy, andyan si Jane. Jane, hello din sa'yo, Jane. Kumusta ka, Jane? Ayan, bigyan kita ng jacket, Jane. Bigyan mo lang ng tamsak si host. Ayan, may jacket ka na. Thank you. May jacket ka na, Jane, ha? Salamat sa pagbisita sa LS ni host. Pwede ka nang makapagkaibigan. Bigyan mo ng mga dikit itong binababa ni Nightbot. Di ka magsisisi, magbakas ka lang. At syempre pa, kalembang all mo si host. Kahit na baka hindi ka pa nakakalembang all. Kahit 3 phone po, o 3 phone. O 3 lang mapiplay mo. Kapag ka kasi laptop, mas maganda. Kagaya ko sa laptop, napiplay ko dyan 4, 5. Pag sa desktop naman ako, 10, 12, 12. 12, minsan 14 yan. Pagka hindi nanghihina ang internet, pag tuloy-tuloy, 14. Plus, dun sa laptop, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Mga 30 tao kaya ko i-play sa 10 oras, tsaka may 5 oras. Ganon. Oo, kaya marami-rami. Ayan, si Beb. Sa lahat daw ng dumikit, balikan kumaya. Oo. Ayan. O, Bans, pagka tiningnan mo kasi ang kwarto ko dito, ito ngayon ang itsura ng kwarto ko, Bans. Ang itsura ng kwarto ko ay parang computer shop. Ito ang itsura niya. May naka-play doon. Andyan naka-play ko dyan, yung nakasalang ko kanina. 2 yan na netbook, tapos doon pa sa taas. Ayun. Tapos ito pa, may iPad, may phone. Ito naka-jacket, nagja-jacket yung isa, ganun. Tapos yung desktop ginagamit ko, ganun. Kasi kailangan yan, kailangan. Oy, RK! Bigyan kita ng jacket, RK! Mega love shout out sa iyo. Ayan, RK, may jacket ka na, RKC. Shout out. Oy, Bunch, ang dami yung sinusuportahan. Ganito kasi, watching from Hong Kong, si Baby Wen. Mega love shout out to you. Kasi ganito, guys. Ganito, Bunch. Dahil monetize na ako, oo, monetize na. Kahit monetize na, kailangan mo yan, Bunch. Ang ginawa ko, yung kadil ka na yun, of course, manunood sila with harang na sa video ko. 'Di ba? I'm here, sabi ni Noli. Manunood sila sa harang ko, tapos sila, kung ang deal namin 10 hours, sila, makikita ko, tulong ko sa kanila, watch hour. Ganon. Ganon kasi yung exchange. Kahit monetize ka na, hindi ka pwedeng tumigil. Kanya lang, ang gawin mo, kung nasa Pilipinas ka, mga taga-ibang bansa, huwag ka nang magnood ng taga-Pilipinas din. Kasi ang mangyayari, yung Pilipinas, kaya mo namang i-self-play yun eh. Mag-use ka ng incognito or sign out. Ayan. Guys, yung mga nagko-connect sa ating kay Nightbot, dikitan nyo yan, guys. Hindi kayo magsisisi, magbakas lang kayo. Hoy, Shubel! Shubel, may jacket ka na. Salamat sa patamsak mo kay host. Thank you, Shubel, Salamat sa patamsak, Shubel. Ayan, sabi ni Mel Manhares, dan na kay MJ8. Sige, babalikan ka niyan, Mel. Basta magbakas lang, magbakas. Okay? Lagas na naman ako, madam. Pare-pareho tayong may lagas, pero go on lang. Go lang.
Baka mamaya kapag ka hindi ka gumalaw, lalagasin ka pa rin. Paano na? 'Di ba? Kaya laban. Sabi ko sa inyo, sa mundo ni YouTube, enjoy habang nagtsatsaga. Okay? Enjoy habang nagtsatsaga. Mag-shout out tayo guys, mag-shout out ha. Shout out, Sinoli Vlogs, na may lagas na naman daw. Okay lang yan, kasi lagi talagang may lagas. Athena with family, shout out. RKC, shout out. Bunch Vlog. Kung di ka na makadikit at makasukli, nako, maglinis ka ng channel mo, Bunch Vlog. Linisin mo ang channel mo. Tanggalin mo na dyan yung mga walang pakinabang sa channel mo. Ayan, Melman Harris. Sige po, magbakas ka lang sa mga binababa ni Nightbot. Sure dyan ang sukli ha, huwag kang mag-alala. Go Rebels ka lang. Yan. Connect sa binababa guys ni Nightbot, connect. Susuklian kayo niyan, connect. Oo, Bunch Vlog. Check mo yung laman ng iyong channel, remove mo na yung mga nadikitan mo dyan na ninja. Baka may mga dinikitan ka dyan na ninja. Kaya di ka na dyan makadikit. O, di ba ayusin mo? Hindi ko na kaya. JP, ang ingay mo, ay. Nag-iingay naman to. Ayan, shout out kay Snowbells Vlog, kay RR Official, kay Mr. Bundok, kay Odeng TV, kay Annalisa Garcia. Mega love shout out po. Melman Harris, shout out. Bev Villa Flores, lahat na nadikitang co-host. Talaga nagbakas ka, Bev, sa lahat ng binaba ni Nightbot. Ayan, sige, Bev. So, mga yan mga 10 lang naman yan. 10, 12. Sure yan, susuklian ka. Oo, basta nandun sa bakas mo. Okay. Sige, Beb. Thank you, Beb. Oo, tapos yan, makipagdikitan ka na dyan, Beb. Andyan si Snowbells. Andyan si Odeng TV. Si Athena with family. Ayan.
Yes, Beb. Yes, yes. Sure yan. Oo, check ka na lang. Hoy, Gary and Marge Couple Vlog. Greetings from Doha, Qatar. Mega love shout out sa iyo, Gary and Marge Couple. May jacket ka na, Gary. Hello. Yes. Ayan. May mga bago tayong dating, may bago tayong jacket. Mega love shout out sa inyo. Welcome sa Balor ni Host. Kung hindi nyo pa nakalembang all si Host, ikalembang all nyo na po. At syempre, tamsakan ang LS ni Host. Gora Bells, tayo ay makipaglablaban, makipagdikitan. Ayan. Thank you. Sabi ni Snow, ay marhay na ay nako naman, Bicol na naman ini. Ayan. Bicol sa inka sa Bicol. Sa inka man po. Si Gary and Marge. Ayan, si Gary and Marge, taga Bicol din. Walang anuman sa jacket. Catanduanes Island ako. Mga urago ng taga Bicol talaga, oy. Siyempre. At ikalembang all nyo si Host kasi talagang ang aking LS gabi-gabi ay alas 7, alas 8. San po kayo sa Bicol, Catanduanes? Andyan din si Randy. Randy TV, mega love shout out to you. Salamat sa patamsa kay Host. May jacket ka na, Randy. Hello sa iyo, Randy. Ang daming taga Bicol dito, pumapasok sila. Kasi Bicolana. Bicolana, maestra. Ayan. Baka guys, hindi pa kayo nagtamsa kay Host. O kaya, para mabalikan ko kayo ng dikit. O mag-comment kayo sa video na binabaan na sa bahay ko video. Ayan, may galap shout out. Oy, exit muna si Villa Flores. Sige, Beb. Beb, thank you, Beb, O, balik-balik ka, Beb, balik. Ayan. Mamaya, Beb, dalaw ka, ha? Baka mag-LS ako mamaya, 8, 9. O, sige, may gagawin ka pa, Gora Bells. Para masuklian ka, makapaningil. Mamaya ka na magpasukli, Beb. After lagas ang sukli. Ayan. Yes, balikan mo ko. Thank you. Mega love shout out kay Beb Flores, kay Gary and Marge Couples. Mega love shout out. Yes. Kay Snowbells Vlog, shout out. Hello mga kapatid. Ayan, tingnan nga natin kung may pa-music na si Mr. Bundok. Ay, wala pa. Maya-maya yan, gumagana. Humaandar naman yan. Yan, shout out, Snowbells. Athena with family, shout out. Hello, Snowbell. Hello din sa'yo. Kumusta ka, Snowbell? Hello sa'yo.
Ayan. Ay, Region 5, Masbate rin. Si Snowbells. Hello sa'yo, Snowbell. Ayan, mega love shout out. Ayan, kumusta yung mga pamilya natin sa Bicol. Medyo may bagyo doon. May bagyo. Ay, sain ka sa Bicol? Sa ano po ako? Catanduanes. Oy, thank you sa mga hindi pa nagtamsa kay host. Syempre, tamsakan si host. Mega love shout out sa inyo dyan. Ayan. Hello, shout out kay Athena with family, kay RR Official. Shout out kay Odeng. Ay, bula na in Qatar. Noted, Gary. Ayan. RKC, shout out. Bakas daw kayo kay Buholana, susuklian kayo. Si Buholana in Qatar. Gary and March Paul, RKC, babaraw ng bahay mo. Ayan. Okay po, be safe. Ubad dyan na ba family friend in Catanduanes? Ikamin. Ay, really? Meron ngang ikamin. Meron. Noah Boy. Shout out sa'yo, Noah Boy. Hello sa'yo, Noah Boy. Meron ngang ikamin. Parting Karamuran yan. Karamuran, Catanduanes. Ikamin. Melman Harris. Shout out. Mr. Bundok, shout out. Oh, yes, Karamuran po sila. Oo, Snowbell. Anong pangalan? Anong pangalan ng ikamin? Oo. Pwedeng kilala nila ako kasi may mga grupo kami sa Karamuranon. Meron kaming mga pasayaw, mga ganon. Mga sayawan, pabaili. Si Fritzy, really? Oo, taga Karamuran. Oo, si Fritzy. Nakita ko siya, nasa Proud Karamuranon yun. Si Fritzy, really? Oo, alam ko, alam ko, ewan ko kung hiwalay na sila ng ano niya. Oo. Alam mo yon? Taga Karamuran din yun eh. Yung kanyang, love life. Hindi ko alam kung in good pa sila. Ayan. Kilala ko yon. Oo. Asan ka ngayon, Snowbell? Nasaan ka ngayon? Hoy, tamsak Dan, thank you. Yes, salamat sa patamsak. Snowbell, yes. Oo, kilala ko. Oo. Meron siyang boyfriend.
Kilala mo ba? Hindi ko alam kung nagkahiwalay na nga eh. Nasaan ka ba ngayon, Snowbell? Oy, thank you, Mr. Bundok, ha? Kenister! Nandiyan ka pala, Kenister. Mega love shout out to you, Kenister. Hello, hello. Hello sa'yo, Kenister. Shout out. Athena with family, shout out. Randy TV, shout out. Gala ni James. Nandyan si Gala ni James. Uy, Gala ni James, kumusta? Patamsak na lang si host, ha? Thank you, Gala ni James, sa pagbisita sa LS ni host. Hello sa'yo. Gala ni James. Tapos na? Mamaya niya yun, mamaya. Mamaya pagtapos ko mag-live stream. Yung late husband niya po, kasing ko po, small world po talaga, no? Dito na po ako Ay, Diyos ko, saan ka naman nakatira sa Bulacan? Nasa Bulacan din ako. Saan ka sa Bulacan? Nakakaloka. O, di ba, small world talaga? Hoy, Miriam, thank you. Thank you, Miriam, sa patamsak at pag-play. Oo, salamat, Miriam. Oo, okay, sige. Binababa si Miriam ni Nightbot. Dikitan nyo, andyan si Miriam. Dikitan nyo yan, guys, si Miriam. Nasa Norway yan, mga kapatid. Oo. Masusuklian kayo ng ng views na Norway. Para gumanda po, para different countries ang inyong mga analytic, guys. Gora bells kayo. Welcome and thank you. Yan. Welcome din po. MC. Host, na bell all na po kita. Thank you. Ano pala, kasin mo pa yung late husband nun. Eh di syempre, alam mo rin yung yung latest niya. Updated ka rin, pero alam ko wala na rin sila. Chismosa ang peg. Nag-chismis dito. Snowbell. Shout out Annalisa Garcia. Uy, andyan si may jajakitan tayo. Wala naman. Ay, si Patarian Bless. Patarian Bless, hello sa'yo. Nandiyan ka ba? Nandiyan ka ba, Patarian? Jakitan kita. Yes, Miriam. Shout out kita. Hoy, Patarian, nandiyan ka ba, Patarian? Ayan binigyan na kita ng jacket, Patarian. Shout out to you. Ayan, may jacket ka na, Patarian. Tamsakan mo lang si host. Guys, baka may nakalimot, mag-thumbs up. Meron pong nakalimot mag-thumbs up. Sa LS ni host, thumbs up po tayo. Mag-thumbs up lang po tayo. Thank you. Ayan. So, thumbs up. No, di po updated kasi yung casing ko po yung pinaka-first husband na I've heard
Nagkaroon po siya another husband after ng casing ko. TYO sa update WhatsApp. Kaya nga, oo, nag-chismis eh. Saan ka dito sa Bulacan? Oy, thank you sa patamsak mo, Patarian ha. Thank you, thank you. Saan ka sa Bulacan? Dito ako sa San Jose. Nandito ako sa San Jose. What a small world talaga. What a small world. Maganda rin yung anak nun eh. Ay, grabe. Magkadakit lang tayo, Santa Maria ka. Snow world talaga. Ay, lagi mong dalawin si sa kanyang LS. Ang LS ko talaga dahil teacher ako, alas 7, alas 8. Nako, nandito ako sa Northgate. Northgate Sarmiento, Analisa. Bakit ikaw, San Jose ka rin? Nakakaloka talaga, oh. Yes, napupunta sa Tungko, anak ko. What a small world naman talaga. Ayan, kayo ba'y mga bagong YouTuber o monetize na? Bagong YouTuber ba o monetize? Ang LS ko talaga 7, 8 p.m. onwards. Minsan may tapos akong alauna, alas 2, alas 3, mga ganon. Hanggang madaling araw. I will host Bell All na kita kaya ma-update na po ako sa iyo. Yes. At syempre, wag niyong kalimutan ang Bicolanang Maestra Oragons. Nako, Analisa, San Jose del Monte, Bulacan kami. Ikaw pala San Jose Occidental, Mindoro. Ayan. O, wag kalimutan, Bicolanang Maestra Oragons. Magbakas kayo, guys, sa isa sa video ko para masuklian ko kayo. Ayan po ang aking bahay. Oy! Meron din tayong jajakitan. Si Marmasa. Hello sa iyo, Marmasa. Mega love shout out to you. April, May, Ancheta, bakit wala kang jacket, kapatid? May jacket ka naman, ba't nawala ng jacket mo? Marmasa, shout out to you, may jacket ka na po. Kalembang all mo, Zeus, baka hindi ka pa nakakalembang all. Shout out, shout out. Ay, katatapos ng bagyong Kinta. Oo. Sige, Snowbell. Oo, thank you ah. Mamaya mag-i-end ako ng 5 p.m. O kaya kung nandiyan kayo, magdikit-dikitan kayo. May meeting lang ako. Marmasa, salamat tos. Ayan, walang anuman. Ayan, thank you. Kalembang all na kita. Yan, thank you, Marmasa, sa pagkalembang all mo kay host. Salamat. Mamaya may meeting si host ng 5. So, mga 15 minutes or 10 minutes before 5, mag-e-end tayo ng LS. Mamaya ako babalik mga 8 p.m. Ayan, thank you guys. Mr. Bundok, thank you po. Guys, Marmasa, dikitan mo yung mga binababa ni Nightbot. Ay, nako, nasa Japan. Kumusta, Marmasa? Hindi ako sa Japan, sa Pinas. Ikaw ba sa Japan, Marmasa? May mga tita po ako dyan sa Marilao, Bulacan at kapatid. Wow! Ganun ba, Analisa? Ayan. O, sige, Odeng. Ang sipag ni Odeng, ha? Ligo lang ang pahinga. Ay, Mr. Bundok, salamat din. Ligo lang ang pahinga ni Odeng, oh. Kakalor kay si Odeng. Shout out, Odeng. Maligo ka na. Maliligo na si Odeng.
Ayan, shout out Annalisa Garcia, Atina with Family, Mr. Bundok, Odeng TV, Paitarian Bless, Annalisa Garcia, JV Fan, Doña Victorina, Mega Love, shout out. Hello, hello, hello sa inyong lahat. Randy TV, RKC Dana po with full pack. Lar Vlog, shout out to you. Lar Vlog, naka-ready ka na ba mamaya, Lar Vlog? 10 minutes before 5, mag-e-end si host ng LS kasi may meeting. May meeting ako with Lolo. May meeting ako ng alas 5 kay Lolo. Kumain lang ako manay. Ay, iyo. Ano mang kinaon mo, Lar Vlog? Anong pagkaon mo? May meeting akong alas 5 kay Lolo. Mamaya. Nakakaloka. Anong pagkain mo? Naka-ready na ako, maniningil na si Lolo. Mas okay na yung handa, ano? Oo, parang may bagyo ba? Pag binabagyo, naka-ready. Para hindi masyadong nasasaktan, nakahanda. May pang-umang, may panangga. Para hindi masyadong affected. Oo, ganun ang mga style. Ayan. Ang galing mo, Lar Vlog, ah. Meron ka ng ano dyan, ah. Nakaabang, ah. Ayan, ayan. Faitarian, Cristabel. Dan, okay. Sige. Sana naman si Lolo mag-stop na. Sana uminto na si Lolo talaga, kakaloka. Hanggang kailan ba tatagal ito? Melman Harris, Mega Love shoutout. MJ Lucky 8, okay. Ayan na si MJ Lucky 8. Guys, sa mga dumikit kay MJ Lucky 8, susuklian kayo, andyan po sa MJ Lucky 8, yung binababa ni Nightbot. Oy, Liandrex, Mega Love shoutout to you. May jacket ka na, Liandrex. Hello sa'yo. Liandrex, may jacket ka na. Guys, sa mga dumikit kay MJ Lucky 8, andyan na po siya. Susuklian kayo, guys. Binababa yan ni Nightbot, binababa. Binababa yan, guys, ni Nightbot. Susuklian kayo. Oy, shout out sa iyo, ah. Thank you, Landrix. Tamsakan mo si host, Landrex. At kung di mo pa kadikit si host, syempre kalembang all mo. Magbakas ka lang sa latest video ni host para mabalikan kita. Ayan, okay ba, Landrex? Enjoy. Shout out. O, may jacket ka na, Landrex. Okay na. Randy, nasa bahay mo na ako. Wait na lang. Salamat. Thank you, Mr. Bundok, to all my people here. Don't forget, tamsak to beautiful host. Enjoy lang tayo, happy lang. Ayan, sabi ni Mr. Bundok. Thank you, Mr. Bundok. Ayan, go, guys. Dikit-dikit lang tayo. Baka,
Lapag dikit guys ha, lapag dikit. Rian on the way. Sabi ni Melmy Harris. Mr. Bundok, hello, pinanood kita. Sabi ni Buhulana. Yes, si Mr. Bundok. Nakasalang din po sa akin yan. Hello, hello. Thank you, Madam Buhulana. Thank you, thank you. Thank you sa pagtulong kay Mr. Bundok. Randy, Danapu loads, may bakas akong iniwan. Siyempre, kalembang. Kalembang all, siyempre. Ayun. Yandrix, shout out. Melman Harris, shout out. Si Palaynon Vlog, shout out. Lar Vlog, shout out. Annalisa Garcia, shout out. JP1 2017, shout out. Mr. Bundok, salamat daw po, Buhulana in Qatar. Shout out kay Mr. Bundok. Ayan. Noli Vlog, hello din sa'yo, Noli. Hello sa'yo, Noli. Noli, hello, hello. Hoy, ingat mga taga Bicol. Malakas ang bagyo. Tama, oo. Nagrabe yata ang tabako, Noli. Mga taga-tabako. Aing ka ba ngunyan? Asaing ka ngunyan? Asang ka ngayon, Noli? Saan ka ba, Noli, ngayon? Napanood sa vlog. Uy, mga nag-vlog sa amin, walang kuryente. Oo, walang kuryente. Ingat tayo. Kaya pala. Shout out Kotarian Bless. Annalisa Garcia.
Dan Tamsak, pabalik na lang. Sa amin din manay, walang ilaw ngayon, may natumba na naman yatang poste. Larvlog. Nandiyan ka ba Larvlog sa Bicol? Sa amin totally buong Catanduanes. Wala pong kuryente. Sabi ni Mr. Bundok mula na in Qatar, dumikit na ako sa'yo. Hindi na po ako nagbakas. Dikit at kalembang lang po. Salamat. Oo, dun sa amin sa buong Catanduanes wala ng kuryente. Pero alam mo, nakakaloka naman talaga dun eh. Kahit walang bagyo. Maya-maya walang kuryente, nakakaloka talaga. Parating brown out. Kaya hindi ka dun makakapag-YouTube eh. Paano ka makaka-YouTube parati-parating walang kuryente? Nakakaloka, di ba? Sa amin man ay pag magkatumba ng poste sa kanila pinapatay ang power. Ano ka ba? Sa amin naman Larvlog. Alam mo bang sa amin sa Catanduanes, kahit walang bagyo, laging walang kuryente. Idagdag mo pa. Halar, alam mo ba sa amin sa Catanduanes, araw-araw ay Pasko. Bakit araw-araw Pasko? Kasi patay sindi ang kuryente. Kaya yung gamit mo sira. Kakaloka, di ba? Ganun. Ay, Patarian. Mega love shout out to you. Magbakas lang po magbakas. Napanood kay Andayot Vlog. Oo. O, di ba panalo Larvlog? Mai-stress kasi sira gamit mo. Parating brown out, nakakaloka. Correct. Club. Club nga, club. Patay sindi. O kaya Pasko. Oy, Nen. Shout out, Nen. May jacket ka na. O hindi pa nga tapos, correct. Pero alam mo, in fairness, Larvlog, nung wala pa tayong dinaranas ng ganito, mga July, August, buwan-buwan yan, walang tigil ang malalakas na bagyo. May bagyo talaga. Sana ngayon ito na lang ang bagyo. Ayan, Nen, kumusta? May jacket ka na, Nen. Ayan, tamsakan mo lang ang LS ni host. At kung di ka pa nakadikit kay host, ikalembang all mo si host. At syempre, magbakas ka para balikan kita doon sa aking latest video upload. Bakasan mo yon. Ayan. Shout out kay Larvlog, kay Buholana in Qatar, kay Yandrex, shout out, kay Melman Harris, kay Analisa Garcia, shout out. Hello. Magpa-music nga tayo ng music ni Mr. Bundok. Yung pang Christmas dito ni Mr. Bundok. Tingnan natin. Ayan. Yung kaya Mr. Bundok yan.
Bundok. Si Mr. Bundok, video niya tong piniplay ko. Nandyan sa kanyang playlist yung piniplay ko. Wala yan sa akin. Mr. Bundok, saan mo raw kinukuha yung sounds na pang Christmas na walang CPR? Ayan si Mr. Bundok ko. Nagtatanong. Prayer muna yan eh. Pusat sa tanaw, higayon o Diyos, ikaw lang. Hi, Mr. Bundok. Paano makukuha yung pag-LS? Ako yan, patugtugin ko yung remix. Si Mr. Bundok sasagot niyan kasi nasa kanyang video. Gusto mo, gamitin mo yan. Habang nag-LS ka, i-play mo yung kanyang playlist. Para malaki ang bayaran, host. Saan? Si Palay nun. Saan? Pwede mong gawin, Larvlog, kung gusto mong mapatugtog sa LS. Kunin mo sa playlist ni Mr. Bundok. O at least papasok sa kanya habang nag-LS ka, piniplay mo siya. Walang CPR yon. Kagaya niyan sa akin, no, naka-flex siya dyan. Ito yon mismo yung playlist. Yung una niyang playlist, sa simula, wala muna, naka-flex muna yung mga niya. Later on, tsaka may tugtog. Ay, bigay lang daw ng friends. Hoy, Erwin. Salamat sa tamsak mo, Erwin. Thank you, Erwin. May jacket ka na po. Thank you sa patamsak kay host. Oo, bigay lang daw ng kaibigan niya. Si Larvlog. Ang hina ng WH pasok kay Mr. Bundok. Kaka 1,000 niya lang. Kakaloka. Walang anuman, Erwin. Uy, magluto muna si Buhlana. Sige. Buhlana. O habang nagluluto ka, Buhlana, itambay mo kay host. Yung Qatar, baka sakaling tumusok na yan. Michelle, naka-hide ka ba? Hindi. Mag-thumbs ka kay host. Bigyan mong thumbs up. Michelle, ay Micaela pala to, Micaela. Lagyan mo ng mag-thumbs up ka sa live stream ni host. Tapos, kung di mo pa kadikit si host, magkalembang all ka, magbakas ka dyan sa video ni host na updated, bibigyan kitang jacket, makakapaglapag ka, hindi ka na maka-hide. Hindi na naka-hide. Ay, sige. Oo, sige, Buhlana, para tumusok yan, ewan ko ba. Ayan. Si Marcel, ganun din ginagawa eh. Thumbs up kay host, thumbs up, ganun. Sa live stream ni host, ha? Ayan. Baka merong pang hindi nag-thumbs up kay host, thumbs up kayo, thumbs up. Oh, thank you, thank you. Ayan, si Palay nun. Hello. Guys, kung gusto nyong sinightbot ang magbaba ng bahay nyo, magpa-member na kayo para hindi tayo ma-show and hide. Sabi ni Mr. Bundok, maganda ako. Wow, hi host. Hoy, maganda ako, may bisita tayo. Maganda ako, may jacket ka na. Salamat sa patamsak mo kay host.
May jacket ka na maganda ako. Kumusta ka maganda ako? Ayan, may galab shoutout sa'yo. Maganda ako. Ayan. Sige, dikit-dikit. Micaela Policarpio, shoutout. Isang nasa kumuha, ikaw, matuwal ka na ako. Isang nasa kumuha, ikaw, magsulod ka na ako. Wala ako'y nakuha, hindi mo makita. Salamat po. Walang anuman. Maganda ko. Sana all maganda, no? Hoy, Lars! Lance Vlog pala, Lance Vlog. Shout out to you. Hello din sa'yo. Hello, hello. Bigyan kita ng jacket, Lance. Hoy, salamat sa patamsak mo, ha. Ayan, may jacket ka na, Lance. Ay, tama. Oo, maganda ko. Pwede kang magbaba ng bahay tapos mangisda ka dyan. Baba, lapag, dikit. Ganon. Maganda ko. Yung mga binababa ni Nightbot, dikitan mo, lagyan mo ng bakas, babalikan ka niyan, sure yan. Oo, si Palay nun, kapatid. Ganyan nga gawain nila para tumaas ang kuryente. Nakakaloka talaga doon. Patay sindi. Ang layo pa ng Pasko, patay sindi, patay sindi. Nakaka-stress. Eh, syempre yung gamit masisira. Bukod sa tumataas yung bayarin, di ba? Nakakaloka doon. Ayan. Kaya binabatikos dun sa amin yung ano yung parang kooperatiba ng kuryente. Ayan. Oy, RJ! Hello, hello, RJ. Mega love shout out to you. Tamsakan mo muna si host, RJ. Baka nakalimutan mo lang. Mega love shout out kay RJ. Tamsak tayo kay host, ha. Thank you, RJ. RJ, tamsak lang. Salamat. Andyan si RJ Ribato. Mega love shout out po. Maganda ng lahat dahil may bagyo nang darating sa atin mamaya. Ang pangalan ng bagyo ay Lolo para maningil 5 p.m. Nakaloka. Hoy, good PM manay. Ang aga nyo po ata now. Alauna ako nag-start to per. Kasi wala kaming online class. Pero ano na lang ako, 45 minutes mag-e-end na si host ng alas 5. Babalik ako mamayang alas 8. May meeting kasi kami ng 5 p.m. guys. Sa mga hindi pa nagtatamsak kay host, tamsak tayo kay host, ha. Mamaya ako babalik, mamaya. Ay, maganda ako. Salamat sa paglalaro ng harang ni host. Thank you. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang katawan natin ay sumigla. Sabi ni Mr. Bundok. Ay, thank you to first sa patamsak mo, ha. Salamat. Ay, grabe. Maganda ako. Ang tagal ng harang. Ang tagal ba? Maglabas ka ng bahay mo dyan. Maganda ako. Sa higa ko, nawata magpaubos, inasing-asing.
Oy! Andyan ba si Katie Staroho? Oy, i-vlog, i-video mo. Makikisilong po, i-vlog. Thank you, i-vlog. Pwede kang makisilong, okay lang. Tamsakan mo lang si host, i-vlog. Tamsak, i-vlog, i-video kay host. May jacket ka na, i-vlog. Hello sa'yo. Shout out kay i-vlog. Andyan din si Ayens Channel. Hoy, salamat sa mga agang nagtamsa kay host. Ayens, video nakita Ayens. Oo, mamaya pa yun. Ayens, shout out to you. Mega love shout out, Ayens. Dan tamsak, i-vlog. Uy, thank you, i-vlog sa patamsak mo kay host. Salamat. Oy, Lance. Salamat sa paglalaro ng harang. Thank you. Leandrix, shout out. Thank you, Leandrix. Sino si aking kwento? Topper. Si ate mo pabilin mong tinapay. Ayen, shout out Ayens. Asan si ate mo? Papuntahin mo dito. Si Kuya na lang daw. Si kuya mo nagtik-tik nga rin eh. Kaya si ate mo na lang eh. Ano? Tawagin mo. Tawagin mo. Bili kang tinapay doon eh, no? Shout out Ayens Channel. Hello. Mel Minares, shout out. I-vlog, i-video, shout out. Lar vlog, shout out. Maganda ko, shout out. Ito na kailangan ng 5 piso pa. Tama na, go na. Ay, sus. Matigas man daw ang ulo mo, JP. 2 pesos po yun. Oh. Pagkada din ako, kaya wag na. O, di dalawa pa yan.
Dalawang piso, kunin yan. Okay. Tapos na. Sige na, go. Ay, nadawat ko ikan sa Ginoo. Guys, kung hindi kayo makatulog, pakinggan lang nyo ang LS na may music background. Ayan. Makatulong yan kay Mr. Bundok habang nagpi-play kayo, may music. Ayan, ang kanyang LS. Kay Mr. Bundok tong piniplay natin. Ayan, oh. For the girls, one more time, tell me why you hold it like that blue straight. I'll make you bless, I'll make your eyes wait. My girl, just Ayan, sabi ni Bola na in Qatar, padikit mga kapatid, suklian ko kayo magbakas lalang. Magluluto lang ako, sabi ni Bola na in Qatar. Oo nga, Mr. Bundok, wala daw copyright. Yung video ni Mr. Bundok na itong piniplay ni host. Michelle Policarpio, ano yung isa na lang? Michelle. Ano yung isa na lang ni Michelle Policarpio? Shout out, Micaela Policarpio. Ano yung isa mo na lang? Tupper TV PH, shout out. Mel Manhares, shout out. GP Fan 2017, shout out. E-Vlog, shout out. Lar Vlog, shout out. Ayen's Channel, shout out. Ayan.
Joyful and triumphant, oh come me to Bethlehem. Come and behold him, born the King of nations. Oh, come let us adore him. Oh, come let us adore him. Oh, come let us adore Christ the Ano yung Mr. Bundok si Micaela? Tingnan ko nga. Oldiel Pascual. Bakit nag-bago ang oras, madam? Nasa harang pa ako. Oy, Florence, mega love shout out. Marcel, Florence, hello. Salamat sa patamsak nyo. Maaga lang si host, mamaya talaga mag-LS akong 8. Wala akong online class, kaya nag-start akong 1:00. Pero mag-e-end ako ng bago mag 5 p.m. May meeting kami. Kaya babalik ako ng 8:00. Ayun. Ay, Florence, welcome sa'yo, Florence. Guys, nakita natin, guys, si Florence. Ang kaibigan natin from Spain. Andyan din, guys, si Marcel. Si Marcel po ay from Cyprus. Ayan. Mag-i-end din si host mamaya-maya. 15 minutes na lang. Marcel. Oo. Naglilinis. Mamaya ako 8 o'clock mag-i-LS. Mag-i-end ako 15 minutes kasi may meeting kami. Ayan, si CR lang si host ha, si CR. Si CR lang ako.
all the rain. All what bodies to life in the one more song Johnny always sing with us. When you're here this way, don't you tell us in the song what I'm going to say. Christmas Eve is coming soon. Now you dear old man, whisper what you bring to me. Tell me you Joy to the world, the Lord is come. Let us receive the gift. Never be hard, prepare you, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. And heaven and nature joyful and triumphant, oh come me today. Come and behold him, for the King of nations. Oh come let us adore him. Oh come let us adore him. Oh come let us adore him. Christ
For the girls, one more time, tell me why you hold it like a fool. I'll make your face stand up, I'll make your eyes swing. My girl,
adore. Be Christ, this must make sure that's sent to me. 12 drummers strumming, 11 pipers piping, 10 birds are leaping, 9 ladies dancing, 8 maids are milking, 7 swans are swinging, 6 kings are laying, 5 golden rings, 4 golden birds, 3 fresh hands, 2 turtle doves, and the partridge in a pear tree. Christmas Eve is coming soon. Now you dear old man, listen what you bring to me. Tell me you can.
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive and give. Let every heart prepare you, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature
Pandikoko yan. Pandikoko. Masarap. Kasi, ay, Spanish bread yan. Spanish. Sarap. Ano yun ka maliligo? Ha? Kumakain ka. Eh mamaya, hindi ka maliligo. Ha? Ano tayo? Mami, yung madami Sprite sa kape ko. Yung saka, kami naggamit yan. Bibig ko kami. Ligo ka rin.